upang ang buhay ko'y baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Hallelujah, hallelujah. Dati ako makasalanan, dati ako puno ng kasamaan, naging alipin ng sanlibutan, at nalulong sa kalayawan. Ngunit ako lumapit sa iyo, isinuko ang lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ang pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Oh Jesus, Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka,
Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa nakialawak na pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. O Jesus, siyasatin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanan nagawa laban sa'yo. Nagtatapat, sumasamo, dumudulog sa harap ng banal mong trono. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kaaway, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon. Ang iyong habag ngayon'y kailangan ko. Tulungan mo ako, Jesus, sa kasalanan ako'y hanguin mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kaawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Salamat, O Diyos, sa pagpapalang mula sa'yo. Nagsilbing kalakasan ko sa paglilingkod sa'yo. Salamat, O Diyos, sa kabanalang ibinigis mo. Hallelujah. Upang makasunod ako sa bawat naisin mo. Oh, kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa
kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y bawiin, at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Salamat, O Diyos, sa pagsubok sa aking buhay, upang lumago araw-araw sa iyong paggabay. Hallelujah. Salamat, O Diyos. Hallelujah. Dahil dito'y natutong maginis. Hallelujah. Sa pagtuwid mo't paglilinis. Hallelujah. Ako'y natutong umibig sa'yo. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y bawiin, at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Salamat, O Diyos, dahil dito'y natutong magis sa pagtuwid mo paglilinis. Ako'y natutong umibig Salamat, O Diyos, sa pagsubok sa aking buhay, upang lumago araw-araw sa iyong paggabay. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y bawiin, at ang pag-ibig mo'y manatili nasa
sa iyong nadarama. Ikaw ba hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwi na ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahiling ko, ay papawiling ko. Ang pasalin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay bibigay ko. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwi na ay makapiling ka. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ay nanghihinga, batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo at pagluha, ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong marinig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba ay nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo at pagluha, ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka,
akin ay lumapit ka at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hihilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Hinahanap-hanap ko dating kagalakan, Ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabi ako muli, sa puso ko'y naranasan. Ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naiisip ko tuwina, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang manigas na pag-ibig ko di ko ipagpapalit. Iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang manigas na pag-ibig ko di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to the name Most High, to declare thy steadfast love in the morning and thy faithfulness by night. Through the music of the flute and the harp and the melody of my life, for thou, Lord, hast made me glad by thy words, and the works of thy hands I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are thy works! How great are thy works! How great are thy works, O Lord! Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga at sa gabi ipahahayag ang iyong
lilang lahat kunyabin. Sa makulay na awit ng aking buhay, nagagala ako sa iyong mga gawa. Mga gawa ng iyong kamay, pagpupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matalon. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matalon. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Pasasalamat ang sa'yo'y hatid ng pusong umibig, O Diyos, iyong ibig. Ang buhay kong ito nakalaan sa'yo, papuring aawitin para sa'yo lamang. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. Hallelujah. Mananatili ang pag-ibig mo, hindi mo iniwanan ang isang katulad mo. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat. Pangako mo sa akin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aming Diyos. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aming Diyos.
If you wanted sacrifice, I would be. But my life is all I have, and I'm given, dedicated to the honor of your name. Humbly will I bow down as you surrender. Gladly will I wait for your command. I commit my trust in you, for you deserve it. I delight within the guidance of your name. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. For you have blessed your holy word within me. The book of truth is living in my heart, waiting on its speech from the beginning. There's a call for me to play in my part. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, here I am, here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, here I am. Dati ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pa mga kasama. Kay ngayon naman damdamin nila, kay tanggap hanggang kailan ba hihintayin. Sa aking puso sana dumating ang pagmamahal niya ng tunay sa akin. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pagsin, ang tanging
Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. O salamat na kilala kita. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. O salamat na kilala kita, Jesus. Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging mahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. O salamat na kilala kita. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako binababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay alay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok pa'y nasa akin, pangako mo'y laging akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa lalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay ko ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, pag ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo, at iyong nalalayan
bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay ikalik. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritong Banal, papagaling. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritong Banal, papagaling. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, Demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who is standing what. In the mighty name of Jesus, we have a victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who is standing what. In the mighty name of Jesus, we have the victory. it's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside. Bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside. Bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside. Bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Praise the Lord! Kung nagtatapos ang ating pag-away ito ng solemn sa ating pinakabanal ni Jesus, ang
lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At tayo po ay dadako na po sa sunod na yugto na ating pananambahan, ang testimony portion po na dadalhin po ng ating beloved testimony leader, ating beloved Brother Juben Ferrer. Praise the Lord po. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen, praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. Brother June, sa ganyan po una po sa ating pong tapos na pag-aawitan. At tayo po ako mga minamahal sa ating pong sunod na bahagi. Ulba po lahat ay nais ko rin pong bumatin sa magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Welcome po kayo sa banal na gawain natin mahal na Panginoon. Kayo na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa Pangasinan Sunday General Worship. At yan po mga minamahal na po namin kayo magpatuloy, sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming. Patuloy kayo hanggang sa ating pumatapos ang ating pong managawa sa araw na ito, sapagkat napakaraming pagpapala ang nakalaan ng ating mahal na Panginoon para sa ating lahat. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give you honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Well Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya. We cherish the blessed memories and teachings of our beloved San Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, at ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Lahat ng handang makinig ng mga patotoo, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sa susunod na bahagi, mga minamahal, para sa kapakanan po ng ating mga minamahal na mga bisita, ay tayo makakapakinig ng mga buhay na patotoo. Tawag natin dito, Testimonies of Jesus. Amen. Mga patotoo ng ating mahal na Panginoong Hesus, inilagak sa bawat Kristiyano upang magsilbing patunay na gaano katotoo ang ating Diyos na buhay. Amen. At yan po mga minamahal ang pagkakaiba ng ating pong dating inanim mga relihiyon. At bakit tayo nagsama-sama dito? Iba-ibang mga relihiyon natin mga minamahal, ba't nagsama-sama tayo dito? Dahil meron tayong iisang Diyos. Walang ibang ating mahal na Panginoong Hesus. Nung malaman natin kung sino siya, ano kanyang kayang gawin sa ating buhay, at siya po'y pala malaman natin mapagmahal na Diyos na nagpapatawad. Amen? Amen? At yan po mga minamahal dahilan kung bakit nagsama-sama tayong iginawa tayong mga totoong born-again Christians. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking mong pinaganda ang mga sumusunod na ating mga minamahal kapatid sa kanilang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Ating beloved brother Tariel Tawaran. Amen. Beloved sister Veron Dumondon. Ating beloved brother Johnny Fel Casal. Beloved sister Vines Neer. Ang beloved daughter ating beloved preacher. Ating beloved brother Salvador Pokis. Ating beloved sister Miriam Reyes. Sila po mga minamalang hiniling na magsipaganda para sa kanilang ihayag na pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang muli na malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Bago natin bigay po pagkatong sa ating mga kapatid, brother, tayo mga minamahal, just to remind everyone, kung mayroon kayo po nauhaw, mayroon po tayong inumin dyan sa likod. Mayroon po tayong CR dito, left and right, beloved sister dito, beloved brothers dito, upang nasa ganun mga minamahal, hindi kayo mahirapan at may assist kayo ng ating mga beloved choir members. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Palakpakan po muna natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Narito ating beloved brother Yel sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Veron Dumondon. Beloved adults choir, please prepare. Amen. Praise the Lord. Sa ngayon mga minamahal, medyo mainit ang panahon. Amen. Kaya magsikap ang bawat isa. Iwasan ng masyadong galaw. Amen. At maya, kapag puri, sige, puri ng todo. Tapos pagkatapos yan, mag-sit down tayo para sa na hindi tayo masyadong masyado ng pawis. Amen. Although may mga electric fan naman tayo. Praise the Lord. At narito na po, kung handa na po ang ating mga kapatid. At para sa inyong pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Yung mga nasa likod mga minamahal, pwede kayong dito sa harap. Medyo maluwang pa yung ating espasyo sa harap. Amen. Upang atin na pong mapakinggang mainam ang mga pasalamat at mga pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen.
Narito na po mga minamahal, minsan pa natin palakpakan ng ating mahal na Panginoon, ang ating beloved brother, Daniel Tawaran. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Bago pang lahat, ako'y nagpapabot ng pinakamataas na pagluluhati at pagsamba, pinakamataas na pasalamat, hallelujah, praise the Lord, ay tanging sa ating pinakamalapit Diyos po lamang, hallelujah, praise the Lord. Nagpabibigay din po ako, nagpabot ako ng dubling paggalang at respeto sa tingin nagalang mahal na pastor, Evangelist Will Estrada, hallelujah, praise the Lord. Pag-aalala sa mga blessed memories na iniwan sa atin ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, hallelujah, praise the Lord. Pagbati din po sa kanilang beloved children, hallelujah, praise the Lord. At sa buong Almeida families po, isang mapagpalang umaga po sa kanila po, hallelujah, praise the Lord. Nabibigay din po ako ng isang magandang pagbati na sa magandang tanghali sa ating beloved ordained preacher, beloved Kuya Boboy Nir, hallelujah, praise the Lord, sa kanyang may bahay, hallelujah, praise the Lord. Sa mga beloved preachers, workers, manggagawa, sa inyo po mga minamahal naming kamakapatiran at praise the Lord, baguhan man ratian, sa mapagpalang magpuga po sa ating lahat, hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamalaping Sus at nabigyan ako ng pagkakataon para ipahayag ang kanya kamanghamanghang gawa, hallelujah, praise the Lord. Saga ng akin, wala akong magagawa, hallelujah, praise the Lord. Lahat ng nakamtan ko sa buhay, kagalingan, hallelujah, praise the Lord, trabaho, mga pag-aari ay sa ating pinakamalaping Diyos galing lang, hallelujah, praise the Lord, sa unad dalangin, mahal na pastor, hallelujah, praise the Lord. Ang inyong abang likod, hallelujah, praise the Lord, ay isang alagad ng batas, hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, way back 1994, na makakilala kami sa banal na gawaing to, hallelujah, praise the Lord. Ang aking beloved father, hallelujah, praise the Lord, ay may taglay na acute ulcer yan. Totoo po ang sinasabi nila sa banal na gawaing to ng Diyos ay nagpapagaling, hallelujah, praise the Lord. Na makakilala sa banal na gawaing to, hallelujah, praise the Lord. Pinagaling ang aking beloved father sa acute ulcer na yan, hallelujah, praise the Lord. Operahan yan, pero sa banal na gawaing to ng pagkaunsil sa beloved manggagawa, hallelujah, praise the Lord, alam niyo po, taliwas sa kalaman ng tao. Ang sabi po ng mga beloved manggagawa sa banal na gawaing to, Brad, mag-alay ka ng ayuno sa ating pinakamalaping Sus at pagkakalob ng malapino ng iyong panalangin na praise the Lord na kagalingan. Alam niyo po, sa kanyang pag-ayuno, sabi niya, malapino, pagalingin niyo po. Pero higit malapino nakakalam ng kinalaman ng ating puso, hindi po agad-agad pinagkaloob ang kagalingan, kundi binago ang kanyang buhay para magsilbi siyang ilaw sa amin at masave kami na buong pamilya. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, sa kanyang pagbabagong buhay na wala ang kanyang bisyo, sabi ng aking beloved mother, anong nangyayari sa iyo? Maging sa aming kanyang mga anak, sa murang edad namin, sumama kami sa banal na gawaing to. Andyan na napakasaya, tatalon-talon kami, sigaw-sigaw kami na, hallelujah, praise the Lord. Sinusunod namin sa banal na gawaing to ang tinuro sa banal na gawaing to na pag sa karamdaman, magpuri, manalangin, humingi ng habag sa ating pinakamalapit Diyos, ang pagagalingin tayo, hallelujah, praise the Lord. Napatunayan namin po yan, hallelujah, praise the Lord. Sa 34 years kong nabubuhay sa mundo, hallelujah, praise the Lord, sa mga problema, sa aming suliranin, mga sakit, andyan sa unat dalangin ng mga pastor, hallelujah, praise the Lord, kabalikat mga manggagawa, pinapagaling kami sa aming mga karamdaman, hallelujah, praise the Lord. Hindi lang po yun, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, alam niyo po, maalala ko, nung time na assigned ako sa dako ng Mountain Province, hallelujah, praise the Lord, andyan na nambush kami ng NPA. Niligtas din po ako sa banal na gawaing to. Ang testimony ng mga unang Kristiyano, sabi nila, ang malapinoon sa gawaing to ay nagliligtas. Totoo po yun, mga minamahal. Alam niyo po nung panahon na yun, sa dako ng Mountain Province, Sagada, andyan na dumating yung point na habang nagkakanta kami ng operation, andyan na doon sa place na wala kaming mataguan as in na plain, andyan na doon kami inambush. Nung panahon na yun, wala akong ibang naisip kundi tinutong turo sa banal gawaing to. Sa panahon ng kagipitan, humingi ka ng habag sa ating pinakamalaping Sus. Amen. That's right. Isang tiyak na bagay, hindi ka bibiguin, iligtas. Amen. Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal sa gawain to, ibang-iba po. Bakit ka mo? Sa nadalangin ng mga pastor, kabalikat ng mga gagawa. Nakita po na nasaksihan natin, nagpupuri gabing araw, hallelujah, praise the Lord, pinapanalangin tayo mga kapatiran para sa tiyak na kapamakan tayo, iligtas ng ating pinakamalapin noon. Totoo po yun, hallelujah, praise the Lord. Buhay ako nagpapatuto sa inyong harapan, hallelujah, praise the Lord. Hindi lang po yun, aking beloved kuya na nasabugan ng rifle grenade, andyan na, wasak ang bakal, wasak ang simento, wasak ang kahoy na tinamaan ng sharp nail. Yung sharp nail na tumama sa kanyang tagiliran, sabi niya, bakit may mainit na bagay sa aking tagiliran? Dugo na ito. Dugo na ata to. Pero sabi niya, bakit hindi dumadaloy? Mainit lang na bagay. Pagtingin niya, butas ang kanyang damit, pero ang kanyang tagiliran, hindi binutas ng sharp nail. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Pinakapalapis sa gawain to, hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, maging sa aming hayupan, hallelujah, praise the Lord, sa aming pananim,
Totoo po yun, hindi pinagpapala na, hindi sinasalot, pinagpapala ng ating pinakamalapit sa Lord. Sa kabaguhan namin sa banal na gawaing to, sabi, nagkasakit ang aming baboy, kakatayin na namin yan kasi nagkasakit nga po. Kaysa masayang. Galing kaming overnight service, ang turo sa banal na gawaing to, ang 3 days, ang overnight prayer, katumbas ng 3 days fasting. Andyan na sa kabaguhan namin, sabi na aking beloved mother, sige nga, testingin ko nga sa alagang hayop namin kung totoo ang tinuturo sa banal na gawaing to. Pag-uwi niya ng Sabado, nilihans po yung baboy na yan. Karakada ka tumayo ang baboy, kumain po yan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sabi niya, totoo pala, hindi lang sa tao, kundi maging sa ating hayupan. Pinagpapala ng ating dakilang Diyos sa Lord. Maging ang aking beloved father, sa dako ng Benguet, alam po nyo ang terrain doon. Ano po yan? Yung garden namin doon, bangin po yan. Sa pagpipitas niya ng kalabasa, Lord, alam niyo po, nahulog yung kalabasa. Andyan na, sabi niya, sigurado basag-basag yun kasi bato-bato sa baba. Sa taas na kinahulugan, basag-basag yun, sabi niya. Pagbaba niya, galing sa garden, pagbaba niya doon sa, sa baba, kung saan yung mga bato na kinahulugan ng kalabasa. Nagulat siya, laking gulat niya kasi yung kalabasa, wala man lang galos, buong buo. Praise the Lord. Sabi niya, gaano kabuti ang ating pinakamalapis pinaglilingkuran natin to, Holy Lord. That's right. Maging sa inyong abang lingkod, Holy Lord, nag-checkpoint kami. Hindi namin napaalaman, nasa sentro ako, rumaragas ang Tamaraw FX, andyan na, hindi na ako nakapag-rebuke, pero sa ulat na langin, mga pastor, kabalikat manggagawa, andyan na naabot ako ng kapagan ng ating pinakamalapis. Amen. Andyan na biglang, kunting-kunti na lang, please, masagasaan kami, pero pinag-ingatan kami ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord, amen. Ating pinakamalapit, hallelujah. Marami pa pong pagpapala, himalaan, pinagkaloob ng ating pinakamalapit sa aming buhay. Kaya sa mga baguhan po, patuloy kayong dumalo sa banal na gawaing to. Andyan na isang araw, tatayo din ko sa banal na harapang to. Ipatutuo nyo na ang Diyos ay buhay, Lord. That's right. Kaya hanggang dito na lang po, ang lahat po ng kapurihan, pagluwalhati, pagsamba, ay tayong sa ating pinakamalapit Jesus po lamang. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Grabe mga minamahal pagpapala yan. Amen. Ang kanilang mahal na ama, talagang nandyan na namumroblema sila, nagtataka sila dati-rati, napaka-gulo ng kanyang buhay. Tapos biglang sabi niya, kasama yung Marsudan, ano nangyari sa iyo? Amen? Nung siya po na mga minamahal kakilala sa ating mahal na Panginoon sa pamamagitan ng ministry ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Bakit? Sabi ng Biblia, if any man be in Christ, is a new creature, all things are passed away, behold, all things are become new. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Just a simple explanation lang. Sapagat sabi nabanggit ng ating mga kapatid, mga minamahal, ang ating overnight prayer, ang katumbas ay 3 days na fasting. Yung po mga minamahal, yung kapangyarihan nun, ikaklaro ko lang kasi ang ilan mga minamahal, di na nagpa-fasting, nag-overnight naman eh. Mayroon naman ako 3 days na fasting kada biyernes. Hindi po ganoon mga minamahal. Iba pa rin talaga yung pag-aayuno, yung pagpapakita ng sakripisyo upang sa ganoon, maganap ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Pero pagdating sa kapangyarihan mga minamahal, yung tayo maghahayo, tayo po mga minamahal ay maglilehans, tayo po mga minamahal magsishare sa salita ng mahal na Panginoon, parehong-pareho yan mga minamahal. Bakit? Ang ginaganap natin ay ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At habang naganda, ang ating mga minamahal na choir members sa kanilang papuring awit, tayo muling umawit mga minamahal, tayo tumayo at awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Oh, glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, glory! Oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, we're all going out, we're all going out, we're all going up in the first resurrection. We're all going out, we're all going out, we're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going
enough to praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Lord to God, amen. At tayo po ituloy-tuloy na po mga minamahal, ating samahan ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Minsan na pa ating palampakan ang ating malapay na. Praise the Lord, Lord God, amen. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Glory, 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 hallelujah. Amen, praise the Lord, hallelujah.
Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Puri ka ba na Panginoon? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Even praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Even, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang napakalakas mga minamahal ng ating mahal na Panginoon. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon at tunay nga po mami ang Diyos ay napakabait sa bawat sa atin. God bless you, beloved choir. Amen. Praise the Lord. At tunay nga po mami sa mga nagnanais magpagamit sa mahal na Panginoon sa kanyang mahal na ubasan. Amen. Bilang mga awit, kayo lamang po makipag-coordinate sa ating pong beloved information at panansagar mga minamahal ay ating pong malaman ano bang mga dapat mga gampanin ng isang adult choir member. Amen? At napakasarap na tayo magpagamit sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Amen? At lalo tayong iinit, lalo tayong lalago sa ating pananampalataya. Amen? At when that comes, kapag dumating yung oras na yan, mga minamahal, sabi nga, yung intimacy ng mahal na Panginoon at ikaw, habang kayo nag-uusap, grabe mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng handang makinig na, magpatuloy sa ating mga patuto, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Nato na po, ang ating pumalang kapatid, beloved Sister Veron Dumondon, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. At siya po sundan ng ating pong beloved brother, Johnny Phil Casal. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakilat, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamalapay ng Diyos po lamang. Praise God. Amen. At ako rin po ay nagpapaabot ng aking dubling paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, the name prophet of our loving God. And I always cherish po the precious teaching po, blessed teachings of our beloved Assistant Pastor Linacia Almeida. At bumabati rin po ako sa lahat po ng beloved Almeida children. At sa inyo pong lahat, mga beloved brethren. At isang magpalang araw din po sa ating pong beloved ordained preacher po, beloved brother Boboy Nier po, ang nangangasiwa po sa nangangasiwa po sa lugar pong ito. Praise God. Sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vine. Praise God. At sa lahat po ng ating pong mga webcast viewers po sa YouTube at sa Facebook. Praise God. Isang magpagpalang araw po sa bawat isa po sa atin. At pinupuri ko po at pinapasalamatan nating dakilang Diyos. Praise God. Na ako po'y isa po sa kanyang pinagpala sa araw pong ito pang ipahayag ang kanyang dakilang kabutihan sa aming buhay. Praise God. Sapagkat po mga minamahal, napakabuti ng ating Diyos na pinaglilingkuran sa ministeryo pong ito. Alam niyo po mga minamahal, way back nung 2010 po mga minamahal, na-diagnose po ako na mayroon po akong 4 na myoma po sa akin pong reproductive organ. At ang sabi po sa akin ng isang espesyalistang doktor na kailangan ko daw pong ipa-opera yan, tanggalin ang akin pong reproductive organ po para i-biopsy daw po nila yung 4 na bukol na yan. Alam niyo po mga minamahal, dahil po nagkaroon po ako ng unusual bleeding, kaya kailangan ko pong ipatingin yan mga minamahal. Subalit napagkabuti ng ating pinakamamalapang Jesus, dahil po sa ibinigay ng Diyos sa akin na pananampalataya po sa Kanya mga minamahal. Hindi po ako nagdalawang isip po. Sabi ko, bahala ang ating dakilang Diyos, ang pinakamamalapang Jesus na mag-alis ng mga bukol na ito. Alam niyo po, ako pinanampalataya po mga minamahal na Diyos ang mag-aalis ng mga bukol na yan. Ako pinagali ng pag-ayuno po mga minamahal. January po noon mga minamahal nung na-diagnose po ako mga minamahal. At alam niyo po sa kabutihan ng ating pinakamahal Panginoon Jesus, nung pagkatapos ko pong mag-alay po ng pag-ayuno mga minamahal, muli po ako nagpasuri po, nagpatingin sa doktor po, nagkaroon po ako ng isang masilang ultrasound po mga minamahal. Alam niyo po, naging gulat maging ang doktor po dahil sabi po niya sa akin, clear po yung result ng Amen. Praise the Lord. Amen. Tinanong pa po ako ng doktor noon kung ano daw po yung ininom kong gamot. Sabi ko, Dok, wala po akong ininom. Sabi ko, buhay ang Diyos na pinaglilingkuran ko. That's right, Tapos amen. sabi po sa akin ng doktor noon, maalala ko, sabi po niya, ay yung yung naghihimala, sabi po niyang ganun. Opo, Dok, taga Jesus Miracle Crusade po ako. Amen. Purihin Praise ang the ating Lord. pinakamalapang ni Jesus. At pinupuri ko din po at pinapasalamatan ng ating pinakamalapang ni Jesus. Itong nakaraang buwan lamang po mga minamahal na yung akin pong 1 taon gulang na apo, mga minamaling bilabad apo ko po na nasa dako po ng Cebu. Andyan po mga minamahal na for 3 weeks po mga minamahal, diretso po yung pagsusukan niya tuwing pinapainom po siya ng gatas o pinapakain siya.
bawat intake po niya mga minamahal, isinusuka po niya yan mga minamahal. At dumating din po sa punto na yung bata po mga minamahal ay nilalagnat na po mga minamahal. So andyan po yung bilang tao mga minamahal, andyan yung grabing pag-alala na po ng aking pong mahal na anak. Tumawag po siya sa akin, sabi niya, Mama, sabi po niya ganun, baka prayer dahil si Bibi, sabi po ganun. Hanggang ngayon, sabi niya mag 3 weeks na yung pagsusuka niya, andyan pa rin na on and off tuwing mag-i-intake siya ng pagkain. Sabi niya, inilalabas po niya yan, sabi po ganun sa akin. At nandyan na po na nag-alala na po talagang aking mahal na anak, mga minamahal. At andyan na rin po na nasabayan na rin po yan ng pagdudumi mga minamahal. Kung iisipin mo yung magsusuka ka tapos sasabayan ng pagdudumi, delikado po yan mga minamahal. Subalit napakabuti ng ating pinakamalapang Jesus. Sabi ko sa akin pong mahal na anak, sige, sabi kong ganun. Magpupuri ako sa ating dakilang Diyos. Dahil kabagan ng ating pinakamahal pa ni Jesus, andyan nagigisingin ako ng ating pinakamahal pa ni Jesus ng maaga, mga minamahal, madaling araw, upang siya ay aking purihin, mga minamahal. Praise the Lord. Praise God. Alam niyo po, glory to God. Dahil nung araw na yan, nung tumawag sa akin, ang aking pong mahal na nagsabi ko, sige, sabi ko, huwag kang mag-alala, sabi ko, manampalataya tayo, buhay ang Diyos na pinaglilingkuran That's natin. Nung araw na yan, mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, hindi ako kakain sa bumagapon sa araw na ito. Sabi ko, mag-ayon ako. Alam ko, pagagalingin mo, didinggin mo yung pagsusumamo namin. Alam niyo po, Wednesday po nung araw na yun, nung tumawag sa akin aking mahal na anak. At alam niyo po, mga minamahal, nung after ng midweek service po natin, pagdating ko po namin sa bahay, mga minamahal, nag-video call po kami ng aking mahal na anak. Sabi ng aking mahal na anak, Mama, magaling na si baby. Sabi niya, Praise the Lord, nagsusuka. amen, Purihin hallelujah. ang ating pinakamalapang ni Jesus, praise God. At pinupuri ko din po, pinapasalamatan nating pinakamalapang ni Jesus na hindi lamang po ang aking mga mahal na anak yung pinagaling sa kanilang mga karamdaman dahil yung pong panganay ko, andyan po mga minamahal na pag may time po na talaga pag magdudumihan, bubuo na dugo po, pasantabi po sa mga kumakain. At andyan po mga minamahal na mayroon po yung time na hindi talaga siya makaupo at hindi rin makatayo, mga minamahal ng matagal. Dahil po sa kanyang work po, mga minamahal, araw-araw na sa opisina, nakaupo po buong maghapon. Andyan tatawag siya sa akin na umiiyak. Sabi niya, Mama, hirap na hirap ako. Sabing ganun, hindi ako makaupo. Paano ko gagawin yung work ko na ganito? Sabing ganun. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ko sa akin, mahal na anak, hindi mo ba alam na marami ng pinagaling na karamdaman sa ating That's dakilang right, Diyos? Sabi kong ganun, manampalataya ka. Sabi ko, sige, sabi ko, pumasok ka sa CR, pumunta ka ng CR, sabi kong gano'n, dahil siyempre, andun po sa opisina para, sabi ko, pumunta ka doon, magpupuri ako, sabi ko, ililihans kita through cellphone. So, anong dalangin pagluhod ng ating ginagalang na malapastor. Alam niyo po, mga minamahal, through cellphone po, mga minamahal, inilihans ko po ang aking pong mahal na anak pagkatapos ko pong nagpuri. Alam niyo po, sabi ng aking mahal na, Mama, para lang akong nagdahilan. Amen. Biglang nawala Praise yung, the Lord, yung praise the Lord, hallelujah. pananakit ng paako at balakang. Sabi po niya, kaya purihin ang ating pinakamahal pa ni Jesus. Praise the Tunay Lord. po, mga minamahal, hindi po lugi, hindi disgrasya yung natagpuan natin paglilingkod sa ministeryong ito. Bagkos, napakalaking grasya po pagpapala po Amen. sa Praise atin, the mga minamahal. Dahil, sino po tayo para kabakan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal? Kung noong una, mga minamahal, wala pa po kami sa gawain na ito, mga minamahal. Kunting lagnat lang, mga minamahal, andyan ka agad ang gamot. Kailangan bumili ka ng gamot para gumaling ka, mga minamahal. Pero purihin ang ating pinakamahal pa ni Jesus. Dahil sapagkat sa misteryo pong ito, mga minamahal, tunay po Diyos na buhay, makapangyarihan, mga minamahal, ang Diyos na pinaglilingkuran po natin, mga That's minamahal. right, amen. Sapagkat po, mga minamahal, nung magmula nung siya po aming paglingkuran po, ang inyong pong abang lingkod, mga minamahal, kailanman hindi po ako nakatikim ng gamot, mga minamahal. Andyan po, minsan po, mayroon po talaga naranasan ko po, mga minamahal, na grabe po yung pag-LBM ko po, mga minamahal, na talagang yung kulay ko nag-iba na, mga minamahal, na magkukulay talong na po yung kulay ko, mga minamahal, dahil po sa grabing pananakit ng tiyan, mga minamahal. Nagsabay po yung pagbabawas at pagsusuka, mga minamahal, maging ang aking pong beloved husband po nung time na yan, nag-alala na po, mga minamahal. Subalit pinanghawakan ko po, mga minamahal, yung pananampalataya ni Brigis sa akin ng ating dakilang Diyos. Nanampalataya ako, bagamat ang aking mahal na ina talagang makikita ko sa itsura niya, mga minamahal, na talagang alalang-alala na siya, na gusto na po niya akong itagpo sa doktor nung time na
na yan, mga minamahal. Subalit sabi ko, Nay, huwag mo akong idadalhin sa doktor o sa hospital. Sabi ko, buhay ang Diyos na Praise the Lord. natin. Sabi Amen. ko, Hallelujah. balang malapaginoon sa akin. Sabi ko, pagagalingin ako. Yun po yung lagi kong binibitawan sa aking mga mahal sa buhay, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, bagamat andyan po na talagang hindi ko po maunat yung katawan ko dahil talagang namimilipit po ako sa sobrang sakit ng tiyan ko, mga minamahal. At andyan po na halos doon ako mag-stay sa CR po dahil po yung grabing pagbabawas at pagsusuka. Subalit po rin ang ating pinakamamalapang Jesus na bagamat umabot po sa buong maghapon na gano'n ang sitwasyon ko, yung kalagayan ko na talagang nilalagnat na po ako, mga minamahal, dahil po going to yung dehydration na po, mga minamahal, na alam niyo po, mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamalapang Jesus sa kanyang himala, sa kanyang kabutihan, mga minamahal. Nagpuri ako, mga minamahal, sa isip ko, mga minamahal, dahil halos di ko na po may buka yung bibig ko nung time na yan, mga minamahal, pero sa puso't isip ko, andyan na pinupuri ko, nilululhati at Praise the Lord, alam niyo amen. po, mga minamahal, nung magbabandang gabi na po, yan po pinagaling ng ating pinakamamalapang Jesus, tumigil Amen. yung Praise the pagbabawas Lord. ko, yung pagsusuka ko po, yan po ay tumigil at nagkaroon po ako ng kalakasan, mga minamahal, sa ating physical na pangangatawan. Kaya pinupuri ko po at pinapasalamatan ng ating dakilang Diyos, puri ng ating pinakamamalapang Jesus. At alam niyo rin po, mga minamahal, sa aking paglilingkod po sa ating pinakamamalapang Jesus, alam niyo po, naranasan ko rin po minsan, mga minamahal, nung baguhan pa lamang po ako sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos. Naranasan ko po nung magluluto po ako, mga minamahal, na isalang ko na po yung bigas, mga minamahal, at bigla pong hindi ko po nabantayan, naubos na po pala yung gas, mga minamahal. Kahit anong gawin ko pong yung ipahiga ko po yung tangki para lamang po umakyat yung gas kung may konti pa pong laman yan. Subalit wala na po talaga, mga minamahal. Naalala ko po minsan yung narinig ko pong patutuo ng isa po nating mahal na kapatiran na yung tangki ng gas po nila, inilihans po yan at sa himala ng ating dakilang Diyos, nagkaroon po ng laman na gas yan, mga minamahal. Praise the Lord, amen. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ko, subukan ko, alam ko, bagamat hindi pa ako nakakaranas ng mga himala, alam ko na totoo siguro, yung time na yun, sabi ko po, dahil baguhan pa nga lamang po ako noon, mga minamahal, sabi ko, dito mapapatunayan kung totoo nga yung Diyos na pinaglilingkuran sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po, mga minamahal, inilihans ko po yung sa pangalan ni Jesus, magkaroon ka ng laman para mailuto ko, maisain ko yung bigas na nakasalang na po, mga minamahal. Alam niyo po, nung pagka-lihans ko po, mga minamahal, alam niyo po, nung ipinatayo ko po yung tangki po ng gas po namin, tapos sinindihan ko po yung stove po namin, nagkaroon po ng laman. Totoo Praise po, the mga minamahal. Lord. Purihin Amen. ang ating Hallelujah. pinakamamalpang Jesus. At yung laman ng gas na yan, umabot pa po sa 2 weeks hanggang sa nagkaroon na po kami ng pambili. Doon po naubos yung laman ng tangke na yan, mga minamahal. Kaya po rin ang ating pinakamamalapang ni Jesus at nais ko rin pong ibahagi pong muli sa inyo, mga minamahal, kung gaano po katotoo ang pagbibigay, mga minamahal. That's right. Alam niyo po, mga minamahal, ang niyo pong abang lingkod, napakarami po namin magkakapatid. Sa dami namin magkakapatid, totoo po, mga minamahal, ang aking mga magulang, hindi po yung pang-araw-araw pa lamang po namin na pagkain, hindi po masustintuhan yan, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, matulog na lang kami, walang laman ng tiyan. Papasok sa school, walang laman ng tiyan, mga minamahal. Kailangan matulog ka ng maaga para hindi mo na maramdaman yung gutom, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, dumating po sa punto, mga minamahal, dahil pangalawa po ako sa aming magkakapatid, mga minamahal. Ang aming pong panganay, maaga pong nag-asawa yan, nakipag-asawa dahil po para lang matakasan yung hirap ng buhay. So bilang pangalawa sa panganay, mga minamahal, ako po yung unang-una napiktado sa kahirapan ng buhay. Kaya dumating po sa punto, mga minamahal, na-depress po ako, mga minamahal. At yung time na yan, mga minamahal, nung sabi ko, di ko kaya yung ganitong hirap ng buhay. Makita ko yung mga kapatid ko na halos walang makain, mga minamahal. Sabi ko, gusto kong magpakamatay, lingid sa kaalaman ng aking mga magulang. Ilang beses kong tinangkahan na wakasan yung buhay ko, mga minamahal. Sabalit, hindi po yan pinahintulatan ng ating pinakamamalapang Jesus dahil mayroon po palang napakagandang plano ang ating pinakamamalapang Jesus sa aming That's right, buhay, amen. mga minamahal.
Sa aming patuloy na paglilingkod, hindi po namin nakalain, bagamat wala po kaming knowledge po kung paano magpatakbo ng isang negosyo na Coco Lumber po. Alam niyo po mga minamahal, nag-upisa po kami magpatayo ng negosyo na yan, kasagsagan din po ng COVID-19. Hindi po namin alam mga minamahal na magkakaroon po ng ganyang COVID-19 nung time na yan mga minamahal, na magkakaroon po ng malawakang lockdown po. Ngayon po mga minamahal, dahil 3 months pa lamang po yung negosyo namin at pinunduhan po namin ng malaking puhunan yan. Sabi ng aking malakapatid, dahil nasa dako po ako ng Cebu nung time na yun, sabi niya, ate, paano to? Sabi niya ganun. Lockdown dito, sabi niya, paano kaya ang pag-operate namin ng negosyo? Sabi niya ganun. Ngayon yung, ang Coco Lumber po, hindi mo pwedeng istakin yan ng matagal mga minamahal dahil po gagaan yan, dahil matutuyo yan, tapos gagaan yan. Malabo mo ng maibinta sa tamang halaga mga minamahal. Subalit napakabuti ng ating pinakamalapit ni Jesus dahil yung COVID-19 na yan, dahil sabi ko sa aking malakapatid, sabi ko na gano'n, huwag kang tumingin sa mga pagsubok na ito. Sabi ko, tumingin ka sa ating dakilang Diyos. Praise Yung the Lord, kabutihan ng amen. ating pinakamalapit ni Jesus. Patuloy tayong manampalataya, magtiwala sa ating dakilang Diyos. Alam niyo po mga minamahal, yung lockdown na yan, hindi po yan naging hadlang mga minamahal para hindi po kami makapag-operate ng aming pong negosyo mga minamahal. Bagkus, dyan po lumakas po yung aming pong negosyo mga Praise the minamahal. Lord, Purihin amen. ang ating pinakamamalapay ni Jesus. Mag-4 na taon na po yung negosyo namin at sa kabagan ng ating pinakamamalapay ni Jesus, ginawa din po na 4 na branch po yan mga minamahal. Praise the Lord. At alam nyo rin po mga minamahal na one time din po mga minamahal yung pambayad ko po mga minamahal sa isang 10-wheeler truck po na Coco Lumber po mga minamahal dahil hindi po ako pumunta sa pwesto nung time na yan. Bali, ipinadala ko po yan sa akin po. Mahal na pamangkin po, sabi ko gano'n na dalhin mo ang pera na ito, ingatan mo ito, wag mong ilalapag kung saan saan. Dahil para, baka mamaya ma-misplace mo, sabi kong ganun. Sabi niya, opo tita. Tapos nung kuwan po mga minamahal, dahil andun po ako sa kabilang pwesto po namin sa Tayog, pero yung pabagsak po namin na Coco Lumber sa dako po ng binalunan po yun na branch po namin. Andyan po mga minamahal na una tumawag yung nakapulot mga minamahal. Mismo yung nakapulot dahil po tinawagan po niya yung kapatid ko na sabing gano'n na may naiwan kayo. Pero hindi po namin alam nung na siya yung nakapulot mga minamahal na sabi pong gano'n, may naiwan kayo sa likod ng tricycle na nakaparada dito sa harapan ng pwesto nyo. Sabi pong gano'n. Tapos po mga minamahal, ang aking pong malapamangkin, tinawagan ko siya. Sabi ko, Sander, asaan yung pera na pinadala ko sa pambayad ng stocks natin? Sabi ko. Tapos doon na hindi na po siya nakaimig. Nung buksan niya yung kwan po niya, wala na po doon yung kwan. Dahil naiwan po niya, nailapag po niya doon sa likod ng tricycle. At alam niyo po mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamalapit Jesus. Dahil nung narinig ko po nung pagkasabi niyang gano'n na andyan na po kaagad na sabi ko, mahal na Panginoon, pag-ingatan mo yung pera na yun, kung sino yung nakapulot. Sabi ko, wag mo siyang hayaan na magka-interest sa pera na yun. Alam niyo po mga minamahal, so binalikan po ng aking pamangkin sa kayong kapatid ko po yung pera na yan. Alam niyo po mga minamahal, sabi pa po nung nakapulot, alam pa niya kung magkano yung laman ng yung pinaglagyan ko ng pera na yan. Alam po niya mga minamahal. So, salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus na hindi po siya pinahintulutan upang Amen. Praise mag-interest the po sa Lord. pera na yan. Mga minamahal po rin ang ating pinakamamahal ni Jesus. Kaya halaga po talaga yung magtapat po tayo sa ating ikaputandog, yung That's right. pagbibigay po natin din. Andyan po, mga minamahal na hindi po talaga pababayaan ng ating pinakamamahal pa ni Jesus, yung mga bagay-bagay na yan, mga minamahal. Dahil kung sa hirap ba naman ang buhay ngayon, mga minamahal, kung yung may mga ibang tao talaga pag-iintirasan yan, mga minamahal. Subalit yan po ay pinag-ingatan ng ating pinakamamalapit ni Praise Jesus. the Lord, Ng amen. ating pinakamamalapit ni Jesus. At pinupuri ko din po at pinapasalamatan ng ating pinakamamalapit ni Jesus sa patnubay, paggabay at pag-ingat po niya sa amin sa araw-araw, sa lahat-lahat po ng mga biyaya na amin pong nakakamtan sa araw-araw po. Praise God sa pagpapalang physical, material, financial at lalong higit po sa spiritual na pagpapala. Hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamalapit ni Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Yung pinakamalakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Grabe talaga mga minamahal ang salita ng Diyos. Totoong totoo. Amen. Kung ikaw ay matapat na Kristiyano, mga minamahal, nakita niyo mga minamahal, yung kanilang na problema sila. Dahil pandemic yan. Lahat ng problema, lahat ng tao nawawala ng trabaho. Amen. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, sa mga matatapat na anak ng Diyos, anumang problema yan, pwedeng i-convert yan na oportunidad
Nakita nyo nangyari mga minamahal, yung pandemya, lalong dumami yung kanilang negosyo. Bakit? Matapat na Kristiyano. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung ating mahal na kapatid, nung wala pang pandemya, nanalangin sila na sila makabili man lang, maski na kapirasong lupa man lang, pagtayuan ng kanilang tahanan. Pero nung nagkaroon ng pandemic, mga minamahal, siyempre, nawalan lahat ng mga tao, mga minamahal ng pera. Amen. Ng mga trabaho, mga minamahal. Walang pera, kailangan magtrabaho. Pero yung ating mga kapatid, nung time na pandemya mismo, doon mismo nila nabili yung lupa na kanilang ininanasang lupa, mga minamahal, mas higit pa sa kanilang mga ni-request. Palaman po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit nangyayari yan? Amen? Dahil totoo ang salita ng ating mahal na Panginoon. Amen. Tingnan niyo yung pera na. Kung talagang titingnan niyo mga minamahal, pag makakita ka nung kalaging pera, mga minamahal, ay magkaka-interest ka talaga. Pero sabi ng pangako ng ating mahal na Panginoon, kung ikaw ay matapat na Kristiyano, iingatan niya sa mga mananakmal ang negosyo mo. Amen. Yan ang dahilan kung bakit mga minamahal, matagumpay ang mga anak ng Diyos. Lahat po ng gustong pagpalain, sumigaw ng praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Malalaman natin mamaya ang susi ng pagpapala. Sinasabi ng talata, magbigay ka na ikasampung bagay tandog na may pagtatapat. At tiyak ikaw ay lubos sa pagpapalain ng ating Diyos na buhay. Narito na po ang ating mga kapatid, ating beloved brother Johnny Pel sa kasal, sa kanyang pasalamat. At siya po'y sundan ng ating pong beloved daughter ng ating pong beloved ordained preacher, beloved Mr. Vines. Amen. Beloved children's choir, please prepare. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpuri at pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako po ay nagpapaabot ng madubling paggalang sa ating beloved evangelist Will Estrada Almeida, sa ating sa mga katuruan, pag-alalan mga katuruan ng ating assistant pastor Lina C. Almeida, sa kanilang mga beloved children, sa lahat po ng mga magagawa, datihan at baguhan, mga preachers, ordained preachers, sa inyo po mga minamahal kong kapatid, isang magandang tanghali po sa atin lahat. Mga minahal, ako po'y unang-una nagpapasalamat sa ating butihin at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo dahil po binigyan po niya ako ng pagkakataon, sa isa pang pagkakataon muli na makapagdalo sa kanyang banal na gawain sa mga oras na ito. At binigyan din po niya akong pagkakataon na makapagpasalamat, makapagluwalhati at may pahayag sa mga pagkakataong ito sa harap ng mga kapatiran sa inyo ang paano ako pinagpala at paano po ang buhay ko binago at blinis ng ating mahal na Panginoon sa pangunat dalangin nating beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Mga minahal, sa hindi po nakakilala sa akin, ako po'y galing Mindanao po, mga minahal. Yung aking mga parents po, hallelujah, praise the Lord, ay nagpo full time din po sa banal na gawain, dun po sa dako ng Agusan del Sur. At mga minahal, kami po'y, ang aking background po ay mula po sa mahirap na pamilya po, mga minahal. Kami po'y nakatira doon sa isang lungsod na kung saan parang liblib na lungsod ng Agusan del Sur at napakahirap po ng buhay. Bagamat sa pangulat na langin ng ating beloved pastor, kami po'y pinagpala. Ang aking beloved father po ay nagpo-full time dito sa banal na gawain at sa tulong at pagpapala ng ating mahal na Panginoon, apat po kaming magkakapatid ay nakapagtapos po ng kolehiyo. Bagamat hindi man karapat-dapat, lubos po ang aking mga pagpasalamat sa ating mahal na Panginoon dahil unang-una nabilong po kami at tinawag po niya kami dito sa banal na gawain. Dati po mga minahal, isa po kaming doon po kami dumadalo o nagpapailalim po sa isang church din po na kung saan it teaches the oneness of God po. Pero dito po sa banal na gawain, mga minahal, dito po namin naramdaman, ako at ang aking beloved parents, mula nang maliit pa kami, at aking mga minahal po na mga kapatid sa laman. At dito po napakabuti at
the miracle of God really happens to these Amen. believers, Praise the Lord. mga minahal. Naalala ko po nang doon po kami sa kabilang religion po mga minahal o kabilang sikta mga minahal ay halos po yung aking mga kapatid. Ako po yung isang panganay po sa aming magkakapatid. Almost weekly or every month mga minahal, wala pong palya yun. Na hospital po yung aking mga kapatid. Mayroong pneumonia, bronchitis, kung ano-ano mga sakit mga minahal, siguro dahil na rin po siguro sa kahirapan. Pero nang natagpuan po namin at doon sa krusada po sa ating banal na gawain doon sa Surigao, naimbitahan po ang aking mga beloved parents, bagamat naglilingkod na sila doon sa mahal na Panginoon, pero sa kabilang sa ibang sikta po mga minahal. Doon po nila naranasan po mga minahal kung gaano naghihimala ang ating mahal na Panginoon. Mga sakit po pinagaling at even though yung mga almost na wala ng pag-asa sa all walks of life na mga tao na dumalo dun sa banal na krusada mga minahal, sila po'y nagaling at humilom ang kanilang mga sugat sa buhay. So malaki ang aking pagpasalamat, pinapasalamatan ko mga minahal ang ating mahal na Panginoon at lalong-lalo na sa ating beloved pastor at sa kanilang mga sakripisyo at sa mga preacher o din preacher. Sa aking pong trabaho mga minahal, lubos din po ang aking mga pagpapasalamat at pinapapurihan ko ang ating mahal na Panginoon dahil mga minahal, ako po isang officer ng Philippine Marine Corps. Ako po'y nabibilang mga minahal, yung lingkod po ay nabibilang sa parang SOF, yung tinatawag nilang Special Operation Forces. I was then a company commander. Nang pumutok po yung gera mga minahal sa Marawi po mga minahal, ako po isang I serve as a company commander ng isang force reconnaissance group. Mga minahal, nasaksihan ko po kung gaano ako pinoprotektahan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Nang pumutok po yung gera mga minahal, after a week mga minahal, yung kampanya ko po ay pinadala doon mga minahal at ako po yung naka-schooling sa Fort Bonifacio at after a week mga minahal or 3 weeks, pinadala din po ako doon, sumunod ako sa aking company at nasaksihan ko po mga minahal yung mga hindi kaaya-aya na mga nangyayari sa aking mga tauhan. Most of them na-wounded, some of them killed in action. At ang mga minahal, ako din po mga minahal sa time na yun, sa pamamagitan ng mga backup prayers po ng ating mga nag-full time at saka mga kapatiran, inaakala ko din po mga minahal na that's the end of my life. Doon na rin siguro ako mamamatay. Pero napakabuti po ng ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Mga minahal, after 5 months, mga minahal, marami pong nangyari doon sa gera na yun, sa side ng government at sa side ng mga kalaban ng gobyerno, mga minahal. Some of my men, mga minahal, under my command na ward, sa mga sundalo po, alam nila yung na ward 24, yung parang nasiraan na ng bait mga minahal doon sa Biluna na i-confine. At most of my men mga minahal parang nagkakaroon na ng trauma or yung tinatawag na PTSD. At mga minahal ng kinounsel po kami mga minahal after po ng labanan mga minahal, dinala kami sa Zamboanga din, na-deployed kami ulit sa Sulu at saka sa Tawi-Tawi. Ang sabi po ng psychologist sa akin mga minahal at ano daw po mga minahal yung pinapanghawakan ko. Sabi ko, ma'am, nabibilong po ako sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Mga minahal, sinabi niya mga minahal na intact para mga minahal yung aking mental capacity, yung emotional stability, at saka yung physical fitness ko mga Praise minahal. the Lord. Kasi Amen. mga minahal, karamihan doon mga minahal na mga military personnel natin, anumang branch of service na nag-serve doon is makikita mo mga minahal, buo pa yung kanilang pag pinatayo mo, buo pa yung kanilang sarili mga minahal, pero emotionally or mentally may damage na mga minahal dahil po sa kanilang experience sa combat operation, kasi iba-iba din po yung reception ng tao kung paano nila i-handle yung stress.
So mga minahal, pinapasalamatan ko ang ating mahal na Panginoon dahil sa banal na gawain na ito at I feel mga minahal na protected ako kung ano man yung mangyari sa aking trabaho, maging sa aking pamilya mga minahal. Nandun yung assurance mga minahal. Praise the Amen. Lord, na ligtas ako at makapagserbisyo ako ng tama at naaayon sa standard na o tinuturo ng ating mahal na pastor at sa kanilang mga beloved children o sa banal na gawain na ito. Pinapasalamatan ko rin po ang ating mahal na Panginoon sa mga, hindi lamang sa aking trabaho, kundi mga minahal sa mga pagpapala po na mga material, mga minahal. Saya hindi nakakaalam mga minahal sa aking beloved wife. Ako po'y dating pulis mga minahal bago po ako naging officer ng Armed Forces. Nagsama po kami na aking beloved wife mga minahal dun sa Manila at kami po'y nakatira lang sa isang parang squatter mga minahal na parang estero na napakaliit lang ng 4x4 na parang tulugan lang talaga kami ng mga minahal. Sa pamagitan namin pagsisikap o pagdalo at mga pagpupursigi at pagsunod ng mga turo sa banal na gawain na ito mga minahal, pinagpala po kami ng mahal na Panginoon at sa ngayon po Praise the minahal, Lord, binigyan po kami ng mahal na Panginoon unang-una sa akin, sa aking trabaho at binigyan kami ng disinting bahay, sasakyan at malusog at Praise the Lord. masayahing mga anak. Malaking pagpapala ng Panginoong Hesus sa aking buhay habang I'm sure na hindi ko maranasan kung wala po ako dito sa banal na gawain. That's right. Kung Amen. hindi po ako naturuan, kung hindi po ako, kahit naturuan, pag hindi po ako sumunod, hindi ko po matatamasa. So, a million of thanks at mga pagpapasalamat sa ginawa ng Panginoon sa aking buhay. Hindi lamang, hindi ko i-uplift yung aking sarili, kundi ititestify ko sa inyo mga minahal na sa banal na gawain na ito totoo po at pag sumunod lang tayo sa ating mga turo ng kung sino man yung nagtuturo sa atin dyan sa pulpit mga minahal at hindi tayo mapapahamak at pagpalain right, tayo amen. mga minahal. Lately lang mga minahal, ako po'y nag-schooling mga minahal dun sa Naval Command Course mga minahal at pinapasalamatan ko aking mahal na Panginoon na sa aking career as an officer of the Armed Forces. Pinagpala niya ako sa lahat ng aking mga ginagawa. Praise the Lord. Amen. Maging nakagraduate ako mga minahal at sa pamagitan ng iyong mga backup prayers, maraming salamat po at pinagpasalamatan ko po rin ang ating mahal na Panginoon na sa aking mga assignment ngayon na binigay niya sa akin. Ako po'y dati po mga minahal, yung combat duty ko po mga minahal, 10 years akong nasa area, sa Sulu, Tawi-Tawi, Palawan, lahat ng mga hottest area ng Armed Forces kung saan inassign yung mga sundalo. Yung isang Special Forces ng Marines mga minahal, doon po ako ina-assign mga minahal. So pinapasalamatan ko at yung mahal na Panginoon na na-survive ko yung mga ordeal na yun mga minahal. At sa ngayon mga minahal, ako po i-assign na ng headquarters. Hallelujah, praise the Lord. At mayroon akong time po mga minahal na makapagdalo at madalaw ko yung aking family. Ako po i-assign na sa Port Bonifacio, Taguig City. Amen. So malaki po ang aking mga pagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon na hindi lamang sa mga material, sa trabaho, sa proteksyon, at higit sa lahat mga minahal sa yung spiritual aspect ng aking buhay mga minahal, bagamat hindi man perfecto, pero habang nandito tayo sa mahal na Panginoon at habang nandun nangaral ang ating mahal na pastor at kanilang mga beloved children, ating mga ordained preachers, we are safe mga minahal at pinagpala tayo na nabilong tayo sa congregation. Amen. That's right. Hanggang dito lang po mga minahal ang lahat ng mga pagpupuri, mga pagpasalamat, mga sa ating Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Glory to God. Ang kapurihan sa Diyos lamang, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, kung wala ang Diyos na nag-iingat sa bawat isa sa atin, inaawar kanya-kanya mga trabaho natin, mga minamahal. Sa tulad ng ating mga kapatid, grabe. Kapag pupunta kayo doon sa ngayon, after na doon sa Northern Norte, pagkatapos ng giyera, mga minamahal, pumunta kami doon, mga minamahal, doon sa ground zero. At hindi lahat pinapapasok doon, mga minamahal. Pagdating mo doon talaga, maluluha ka talaga. Maaawa ka sa grabing nangyari sa mga buildings. Grabe, sabog-sabog lahat yan, mga minamahal. Amen? At
behind those pictures, mga minamahal, napakaraming mga istorya, luha at hirap. Kaya nasabi niya, mental torture ang problema doon, mga minamahal. Pero glory to God lang, mga minamahal. Sabi ng psychologist niya, mga minamahal, bakit ikaw talagang intact na intact? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Bakit? Sapagkat alam natin ng ating Diyos, hindi niya tayo pinababayaan. Amen? Amen? Kaya po mga minamahal, napakasarap maglingkod sa ating mahal na Panginoon. Hindi tayo magsisisi, mga minamahal. Pagdating sa ating paglilingkod, mga minamahal, talaga alam natin ang ating pinaglilingkuran ay siyang Diyos na buhay. Tayo natin tumayo habang naghahanda ang ating mga beloved children's choir. Tayo muling umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Therefore, being justified by faith, we have peace with God to our Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commended His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God is shared abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. For it is pleasant to praise His wonderful name. Hallelujah. Praise the Lord, for the Lord is glory. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, dear God. Amen. Bago po natin ibigay mo pagkato sa ating pumaminamanamang awit, atin munang binabati at welcome syempre ang ating mga bagong mga kapatiran. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, ang ating pong beloved sister Janice Retisa. Amen. Beloved brother Jaime Retisa and beloved brother Eddie Gutierrez from Barangay Potchukan. Amen. Potchukan, Malasiki, Pangasinan. Ngayon po lang po mga naman, napakatatapos na po niya tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating mahal na Panginoon. Welcome po kayo to the Royal Family of God. Magpatuloy po kayo mga minamahal. Amen. Sapat ang sabi ng Biblia, mga minamahal, napakahaba pang pagpapalayan hanggang sa ating hinihintay ang pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, ating samahan, mga minamahal, ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Brothers, all welcome to Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Children's Choir. Amen. Second Corinthians 3:17. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Hallelujah! Where the
Spirit of the Lord is, there is freedom. Hallelujah. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Hallelujah. There is peace, there is love, there is joy, there is joy.
hallelujah, hallelujah. You're the God that makes me whole. I will worship. I will worship you. Blessed be the Lord, oh my soul. Lord, you are my God. Take control. Praise the Lord, hallelujah, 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 hallelujah. You I give my life, God is yours. Blessed be the Lord. Blessed be the Lord. It's you who Jesus, I believe you are God. You're the God of miracles. You're the God that makes me whole. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, I will hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin yung pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Ang dami na mahal talaga ang ating mga minamahal na kabataan. Talagang tinuruan ng dakilang Diyos na talagang magpuri sa kanyang panalaga at pananapangalan. Hallelujah. Palakpakan mo natin yung pinakamamahal na Panginoon. Minsan ba, hallelujah. Ang pinakmataas sa pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida at ganoon din sa pag-alala sa mga turut aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, hallelujah. At ganoon din, ako rin bumabati sa kanilang beloved children sa buong angkan pa ng ating beloved Evangelist Pastor, hallelujah. Ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, sa kanila pong mahal na kay Ate Vinesner, sa ating beloved elders po na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga beloved instrumentalists, sa ating mga minamahal na mga awit, hallelujah, sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang magandang tanghali po sa inyong lahat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tayo po ituloy-tuloy manamahal sa mga pagbabahagi po ng mga buhay na patotoo. Kaya manatili po tayong makinig manamahal. At ito yung mga grabing nakalaan na pagpapala po sa atin ng ating dakilang Diyos. At ating na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Ate Vinesner. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagpapasalamat, pagdadakila at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po Amen. Praise the lamang. Lord. Ako rin po ay nagpapaabot ng aking dobleng paggalang sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeida, and we always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved and assistant pastor, Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong Almeida family, sa akin pong mga kapumanggagawa, sa inyo po mga beloved kapatiran, mga beloved baguhan, mga beloved datihan. Talagang isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Hallelujah, Amen. hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil mag-a-advance na po ako ng pasasalamat sa mahal na Panginoon dahil next Saturday po, this coming Saturday po ay talagang pinagpala po ako ng mahal na Panginoon dahil ang inyong abang lingkod din po ay talagang kahabagan ng mahal na Panginoon, dinagdagan ng panibagong taon na naman po ng ating mahal Praise na the Panginoon. Lord, hallelujah, hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, excuse me po, sa lahat po ng mga beloved kapatiran, talaga ng mga datihan na maging ang mga baguhan, talagang kayong po mismo magpapatunay na maging inyong abang lingkod na for 29 years mga minamahal, talagang magmula po noon hanggang sa mga oras na to, lagi ko pong masasabi na ni minsan ni hindi ko naramdaman na pinabayaan kami ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Jesus. Lord. Dahil alam niyo po mga minamahal, talagang magmula pa lang po nang ipinag-pray ako ng aking beloved parents, talagang nagpa-pray over sila sa ating beloved honorable pastor, sa ating beloved assistant pastor, talagang pagpapala na po at masasabi ko pong himala dahil before po ako naipanganak mga minamahal, para sa mga baguhan, 4 times po nakuna ng aking beloved mother mga minamahal. At kung iisipin po sa science, talagang sasabihin, imposible na yon dahil talagang kapag 3 beses ka palang nakunan, talagang niraspa ka ng 3 beses, imposible na o malabo na magkaroon ka ng anak. Pero sabi nga po dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, walang anak ng mahal na Panginoon na baog. At pinatunayan po Amen. yan ng Praise mahal the na Lord. Panginoon Hallelujah. dahil 29 years na po ang nakakalipas. Isang healthy baby po ang ipinanganak ng aking beloved mother, at pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon dahil for 29 years mga minamahal, talagang masasabi ko napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Praise Jesus. the Alam Lord. niyo po Hallelujah. mga minamahal, magmula pa po nang ako'y bata pa lang, talagang grabe po ang pagtuturo ng mahal na Panginoon. At masasabi ko po na pinapasalamatan ko po ang mahal na Panginoon sa lahat ng pagtuturo na yan dahil po sa mga pagtuturo ng ating beloved pastor, talagang naranasan ko po ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Makailang beses mga minamahal na talagang alam ko po na narinig nyo na yung patutuo ko na ito, ngunit nais kong sariwain dahil ngayon po buwan din po ng kaarawan ng ating beloved and honorable pastor. Talagang ngayon din po idiniklara na ng pag-asa na magiging tag-ulan na. Alam niyo po mga minamahal, naranasan ko po mga minamahal sa aking quarters, talagang umuulan ng malakas noon. Kung titignan niyo po yung bandang likuran mga minamahal, puro
ang tawag po dyan, yung palayan, mga minamahal, open field. So, ibig sabihin, mga minamahal, prone po talaga yan matamaan ng kidlat. At alam niyo po, ang inyong abang lingkod talagang napatunayan na ang Diyos na pinaglilingkuran namin dito sa Jesus Miracle Crusade ay buhay at totoo. Alam niyo Praise po the kung Lord, bakit, mga minamahal, nung malakas ang ulan, mga minamahal, talagang naatasan po ang inyong abang lingkod na mag-send ng video greetings para sa ating beloved pastor. At sa harapan ko po, mga minamahal, nandyan na laptop po yung kaharap ko. Sa aking kanang kamay, mga minamahal, yung aking cellphone, mga minamahal. Talagang ang lakas ng ulan noon, mga minamahal. At nagulat po ako sa madaling salita. Nagulat po ako dahil may malakas na tunog na dumagundong sa buong pastoral house, mga minamahal. At that moment, mga minamahal, tinuruan tayo ng mahal na pastor, sa kagitna ng kagipitan, tumawag ka sa mahal na Panginoon at ang Diyos ang sasa iyo. Alam niyo po, mga minamahal, that time wala po ko ibang nabanggit kundi, Hallelujah in Jesus' name. Alam niyo po, mga minamahal, hindi ko po man din po natapos ang rebuke na yan. Pinag-ingatan na po ako ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Hallelujah, Panginoon. hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, nagulat po ang aking beloved father, nagulat siya, sabi niya, anak, ano nangyari? Anong nangyari? Bakit ang grabe yung ingay, mga minamahal? Sabi ko, mga minamahal, Dad, sabi ko, tinamaan po ako ng kidlat. Pagtingin ko, mga minamahal, talagang ni galos, ni konting sugat, wala pong natamo ang inyong abang lingkod. Praise the Lord. At Hallelujah. magpasa hanggang sa mga oras na ito, talagang sa kahabagan ng mahal na Panginoon, pinag-iingatan po niya ako. Ganon din po, mga minamahal, maalala ko pa po, hindi ko pa po ito na-testify before, mga minamahal, dahil ang inyong abang lingkod din po ay talagang kinahabagan ng mahal na Panginoon. Pinagpala po ako na nakapag-aral din po ako, na nakapagtapos ng kursong nursing, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, sa nursing, may pagtitake po ng board exam. At nag-take po ng abang lingkod dyan po sa Dako ng Maynila. Alam niyo po, mga minamahal, kung iisipin ko, 2 buwan lang po yung review ko noon, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, grabe pa pong pagsubok dahil yung araw mismo na nag-pre-board exam kami, hanggang sa nag-board exam kami, mga minamahal, ang taas-taas po ng lagnat ko. At talagang sabi ko, mga minamahal, nagdidilim po yung paningin ko. So sabi ng aking beloved father, ano anak, kaya mo ba? Sabi niya, alam niyo po, wala po akong magagawa dahil bayad na yung board exam ko. Nagbayad na ako ng aking entrance fee. So sabi ko, sige, tuloy yan. Alam niyo po, sabi ng aking beloved father, mahal na Panginoon na ang bahala sa iyo. Alam niyo po, mga minamahal, nag-overnight pa po ng inyong abang lingkod. Bagamat nandyan na, sa katawan ko po ay medyo hinang-hina po ako that time. Pagdating po nun, ang pananampalataya ko, mga minamahal, mailahans lamang po ako ng kahit isa sa mga beloved children, ipapasa ko ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, pagdating po doon, mga minamahal, sa Amoranto, pagkatapos, hindi pa po tapos yung banal na gawain dahil mahaaga po yung board exam namin noon. Talagang nag-backdoor kami doon sa tent ng ating beloved children, ng mahal na pastor. So, pagdating po doon sa likod, nakiusap ang kay beloved father, sabi niya, Be, talagang kahabagan ng mahal na Panginoon magti-take ng board exam ngayong araw ang iyong pamangkin, sabi niya. Alam niyo po, mga minamahal, that time, lumuhod yung mga beloved preachers na nandun, ipinag-pray po ng inyong abang lingkod. Hanggat sa natapos, mga minamahal, Saturday and Sunday yung board exam ko, mga minamahal. Pagdating ng Sunday, sabi na aking beloved father, uuwi na ba tayo ng Pangasinan? Pagdating ko, sabi ko, Dad, hindi na tayo makakaabot sa gawain pagdating natin. So sabi ko, sulitin na po natin, humabol tayo sa banal na gawain sa Amoranto. Alam niyo po, mga minamahal, nagulat ang inyong abang lingkod dahil pagpasok ko lamang po sa Amoranto, naka-uniform pa po ako noon na pang nursing, mga minamahal. Pagpasok ko doon sa Amoranto, ang kinakanta ng beloved finest choir, Victory is mine, victory is mine, victory Praise the today Lord, is mine. hallelujah. Grabe, mga minamahal, nang ilabot ng inyong abang lingkod. Sabi ng aking beloved father, tinugon na ng mahal na Panginoon ng mga panalangin mo. After 2 months, mga minamahal, sa himala ng mahal na Panginoon, kung iisipin ko, mga minamahal, kung ako lang, wala po akong kakayahan. Ngunit sa kahabagan ng mahal na Panginoon, ipinagkaloob po niya na ipinasa rin po ang inyong abang lingkod sa board exam na yan. Praise the Lord. Hallelujah. At alam niyo po, mga minamahal, bilang pagpapala, naranasan ko rin pong makapagtrabaho sa hospital at makailang ulit ko rin pong naranasan, mga minamahal, na talagang dyan po ako nag-first work sa Dako ng Virgen Milagrosa Medical Center. Na-assign pong inyong abang lingkod sa NICU, mga minamahal. Alam niyo po, sabi ng Biblia, pag nagtapat ka,
hindi ka ilalagay ng mahal na Panginoon sa buntot, kundi laging sa ulunan. Nagulat po yung mga kasabayan ko na bagong pasok kasi sabi niya, kabago-bago mo lang, nandito kami sa ward na assign, dito sa mga magugulo, madaming magugulo na pasyente. Ikaw, nandyan ka kaagad sa neonatal intensive care unit. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko, pagpapala po yan ng mahal na Panginoon. Sabi ko, Amen. Praise sa the Lord. pagpasok ko Hallelujah. mga minamahal, hindi ko rin po inaasahan mga minamahal na after 1 month training lang po mga minamahal, binitawan na po ako ng aking supervisor. So naiwan po ako, first time po akong nag-duty ng panggabi, wala po akong ibang kasama. That time mga minamahal, ako lang po yung nurse na naka-duty at isang midwife. Alam niyo po mga minamahal, sabi po ng midwife na kasama ko, huwag ka mag-alala, yung mga ganitong araw hindi naman toxic. Ibig sabihin, wala naman pong masyadong pasyente. Alam niyo po, nagulat ako mga minamahal dahil grabe talaga gustong patunayan ng mahal na Panginoon na yung pinaglilingkuran nating Diyos na noon naghihimala, hanggang ngayon naghihimala pa rin po siya. Right, amen. Alam niyo po, that time mga minamahal, hindi namin inaasahan. Nagkaroon po ng emergency CS. At yung emergency CS pa na yun mga minamahal, hindi pa po siya yung regular na basta isa-cesarean lang. Dahil yung nanay, mga minamahal, yung baby sa loob, excuse me po sa mga nagmimerienda, nakatain na po sa loob ng sinapupunan ng tiyan. So, nakakain na rin po siya ng dumi, mga minamahal. So, sabi ko, paano ba to? Sabi nung midwife na kasama ko, ikaw lang yung nurse na kasama ko, ikaw nang bahala dyan. Dito ako sa nanay, ikaw dun sa baby. Alam niyo po mga minamahal, sa madaling salita, paglabas ng bata, kulay talong mga minamahal, walang buhay yung bata. Nagpapanik po yung mga doktor, sabi niya, hindi humihinga yung bata, hindi humihinga yung bata. Alam niyo po mga minamahal, tinawagan ko pa po yung pediatrician, sabi niya, hindi, ipump mo lang yung kanyang chest. Okay na yan, sabi niya. Ilang beses na po namin ginawa yun, mga minamahal, pero walang signs ng buhay yung bata. Alam niyo po, mga minamahal, pumasok po muli sa isip ko yung turo ng mahal na pastor na ipag-pray yung bata, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, tulungan niyo po ako. Sa umagang ito, maghimala ka, mga mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, na walan na ng pag-asa lahat ng doktor, lahat ng mga kasama ko doon. Pagkatapos ko pong lumuhod, mga minamahal, pinag-pray ko yung bata. Sabi ko, sa unat panalangin ng mahal na pastor, demonyo ng kamatayan, lumayas ka sa pangalan ni Jesus. Alam niyo po mga minamahal, after ng rebuke mga minamahal, yung kulay talong na bata naging kulay pink. Umiyak Praise yung bata. the Lord. mga Hallelujah, minamahal. hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa mahal na Panginoon. Sabi ng mga doktor, anong ginawa mo sa bata? Hindi yung buhay yung bata. Umiiyak na po yung nanay. Sabi ko, ang Diyos ang nagpagaling sa batang ito. Sabi ko, kayo purihin. Amen. Praise the At Lord. hindi Hallelujah. nakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po. Alam niyo po mga minamahal, sa mundo na ating ginagalawan, hindi po madali talaga mga minamahal dahil sabi nga po, maging iba tayo. Hindi tayo makikipamatok sa ginagawa ng kasanlibutan. Alam niyo po mga minamahal, kapag may kurso kang nursing, automatic yan sa mga sisters na kapantalon kayo talaga mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ito grabing pasasalamat ko lang po sa mahal na Panginoon, mahal na Panginoon ng kapurihan. Magmula po nung high school kami mga minamahal, kasama ko po yung anak ng ating isang beloved elder. Talagang pinipintasan kami mga minamahal. Nag-aral kami sa Christian school. Sabi nila, ano ba naman yung mga taga-Jesus Miracle na yan? Losyang na. Akala ko mga minamahal, pagdating ko ng college, matatapos yung mga pang-uusig na yon. Hanggang college, hanggat sa nakapagtrabaho ako mga minamahal, grabe, nakahanda po lagi yung letter ko, nakahanda lagi yung Biblia ko. Sabi ko, mahal na Panginoon, pagpapala mo na ipinasa mo ako, pagpapala mong trabaho na mayroon ako, alam ko, ikaw ang sasagot sa lahat ng katanungan ng mga magtatanong sa akin. That time, mga minamahal, ilang beses na nagtanong sila sa akin, bakit yung scrub suit mo, nakapalda ka, bakit ganyan? Sabi nila, hindi ka pa nahihirapan maglakad dahil na-issue pa po ako noon mga minamahal na sa paglalakad ko daw mga minamahal, nadapa daw po ako, na yung hindi daw po ako masyadong nagfa-function as a nurse dahil sa kasuotan ko. Pero alam niyo po mga minamahal, sabi po ng mahal na pastor, ipaglaban mo ang pananampalataya mo at mahal na Panginoon ang bahala sa iyo. Right, Alam amen. niyo po mga minamahal, magmula po nung sinimulan namin na nung high school, hindi kami nagpantalon, hindi kami nag-jogging pants. Hanggang sa nagkatrabaho ako, napunta pa po ako dyan sa dako ng Villa Flor, na nag-scrub suit po ako ng palda. Alam niyo po, ang dami-daming pasyente mismo ang nagsasabi, ang ganda-ganda pala tignan ng mga nurses na nakapalda. Makikita mo kung sino yung babae, sino yung lalaki. Kaya sabi ko, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. At alam niyo po ang pagpapala ng mahal na Panginoon,
Bagamat maraming pag-uusig sa inyong abang likod sa mga supervisors ko noon, mga minamahal, ngunit ang mahal na Panginoon talaga nagtataas sa akin. Nagulat ako, after 6 months, yung iba na mga kasabayan ko, 1 taon, 2 taon na sila sa trabaho, hindi sila napopromote. Ngunit ang inyong abang lingkod, wala akong backer. Ang tanging mayroon ako, ang mahal na Panginoon. Itinataas ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. At Hallelujah. alam niyo po mga minamahal, dahil po sa mga pagtatapat na talagang itinuro ng ating mahal na pastor, ng mga beloved preachers dito mga minamahal, nasubukan ko po yung sinabi ng ating beloved isang preacher na dumating dito dahil sabi niya, mga minamahal, subukan yung magtapat ng 50% kasi kapag 20% ka lang, nandyan ka lang, nakastuck ka lang. So sabi ko, parang nangusap ang mahal na Panginoon sa akin, grabe, 50%? Yung buong sahod ko, babawasan ko ng 50%? Paano na lang ako nun? Sabi ko, pero sabi ko, sabi ng Biblia, subukin natin ang mahal na Panginoon. So ginawa ko mga minamahal, sinubukan ko ang mahal na Panginoon. At alam niyo po anong pagpapala ng mahal na Panginoon. Ang inyong abang lingkod po, nabigyan ng chance. Talagang sabi nga po ng mga nagtitestify dito, hindi po ito yung mismong kahilingan namin. Mga bonus na lang po ito ng mahal na Panginoon. Alam niyo po inyong abang lingkod, nasubukan ko pong nakalipad ng ibang bansa. At pagdating dyan, mga minamahal, grabe ang provisions ng mahal na Panginoon na naranasan ko dahil ilang beses po na muntik kaming na-aksidente. Alam niyo po, ilang beses yun yung bus na sinasakyan namin, talagang bagamat nandun na siya sa orange light, mga minamahal, bago mag-red light, talagang ang pag-iingat ng mahal na Panginoon, pagkatapos lang nabanggitin ng Hallelujah in Jesus' name, Hallelujah in Jesus' name, yung preno na hindi na kumakagat, mga minamahal, yung bus na hindi tumitigil, pinahinto ng ating pinakamamahal Praise na the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah, hallelujah. At alam niyo po, mga minamahal, sabi ko nga, grabing pagpapala, subukan lang nating magtapat, mga minamahal, huwag nating pagdamutan yung banal na iglesia ng mahal na Panginoon dahil alam niyo po mga minamahal, nung nasubukan ko yan, nagulat po ako, yung ATM na hawak-hawak ko mga minamahal, alam ko sa sarili ko wala nang laman yun. Pagdating ko doon mga minamahal, sabi ko, dumating yung time mga minamahal na 1 linggo pa po bago ako sumahod. Pero that time mga minamahal, meron na akong due date. Kung hindi ko po babayaran yung tinitirahan ko, mga minamahal, papaalisin po ako. Anong himala ng mahal na Panginoon? Sabi nga po, ang pagpapala ng mahal na Panginoon never naging late. Hindi rin advance. On time ang pagpapala Amen. ng Praise mahal the na Lord. Panginoon. Hallelujah. Alam niyo po kung bakit, mga minamahal, nung oras na nangangamba na ako, kung anong ipambabayad ko doon sa aking boarding house, doon sa dako ng ibang bansa, mahal na Panginoon na nag-provide. Nagulat ako, pagtingin ko po dun sa aking app, sa cellphone, nagulat ako, merong amount na ganitong halaga, eksakto na pagpapala ng mahal na Panginoon para maibayad ko sa aking tinitira. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat mahal na Panginoon. Ganon din po, mga minamahal, naranasan ko po na madengge. Year 2020, 2019, mga minamahal ko, hindi po ako nagkakamali. Nadengge po ang inyong abang lingkod. Alam niyo po, for 1 week, patuloy na nasa 40-42 degrees Celsius yung aking temperature, mga minamahal. Ngunit alam niyo po, sabi pa nga po, kapag may dengue ka, huwag kang iinom ng kahit anong maitim. Lahat ng kakainin mo, puro puti lang, yung clear lang. Alam niyo po kung anong ipinakain sa akin ng aking beloved Father. Hindi po ito sa pagbaba dahil syempre nga po, tayo po ay nabubuhay sa pananampalataya. Pinakain sa akin ng beloved Father atay ng manok. Talagang pinainom pa po niya ako Gatorade na kulay violet, mga minamahal. So sabi ko, lahat ng yun, mga minamahal, na idudumi ko itim. So pagkatapos ng 1 week, mga minamahal, dahil that time nagtatrabaho pa po ako dun sa Villaflor, talagang sabi niya, 1 week ka nag-absent, so hindi ka pwedeng, walang medical exam. So nagpa-medical exam ang inyong abang lingkod. Doon ko po nalaman, stage 4 po pala ng dengue yung aking naranasan. Ibig sabihin, mga minamahal, konting kembot na lang po, nasa stage 5 na po. Yun po yung mga may namamatay na dahil sa dengue. At alam niyo po, mga minamahal, sa dengue, ang kinukuha po sa ating dugo, yung ating platelet counts. Ang normal po ay 150,000 to 300,000. Alam niyo po, mga minamahal, imagine niyo na lang po, 5 days after po nung nagka-dengue ang inyong abang lingkod, nagpa-exam po ako ng dugo. Ang platelet ko lang po nung pumasok ako ay nasa 71,000. Sabi ng doktor na nag-clear sa akin, sabi niya, paano ka nabuhay na bata ka? 71,000 lang yung platelet mo. Sabi ko, lahat po yan ay pagpapala ng mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sa totoo, mga minamahal, kung hindi dahil sa panalangin ng mahal na pastor, maari wala na po inyong abang lingkod dito. Ngunit talagang salamat sa prayers
suffers ng mahal na pastor. Lahat ng mga himala ng mahal na Panginoon, naranasan ko po yan. At talagang sa ngayon, sa pagse-celebrate ko po ng aking 29th birthday this coming Saturday, mga minamahal, talagang sabi nga po, walang kalugihan sa paglilingkod sa Right, mahal na amen. Panginoon. Puro pagpapala po. Kung iisipin ko, mga minamahal, talagang, kung iisipin ko po, for the past 5 to 6 years, mga minamahal, grabe po yung battle sa aking mental health, mga minamahal. Dahil hindi po biro na mawalan ng isang ina. Alam niyo po, mga minamahal, ngunit ang pinagpapasalamat ko sa mahal na Panginoon, tuwing Miyerkules, tuwing Biyernes, tuwing Linggo, ang pagpapala ng mahal na Panginoon ng kanyang banal na presensya, once na naramdaman lamang, mga minamahal, yung comfort ng mahal na Panginoon, higit pa sa mga psychiatrists, sa mga psychologists na ating pwedeng mapuntahan. Alam niyo po, mga minamahal, kung iisipin ko, maraming mga artista pa, mga minamahal, mga kilalang tao, talagang nagpapakonsult sila. After nila magpakonsult, yung iba nagpapakamatay pa. Yung iba nagsisuicide. Pero ang inyong paglingkod, mga minamahal, wala po akong kahit na anong doktor na nilapitan. Ang tanging nilapitan ko lamang po yung ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Magmula po noon hanggang ngayon, sa kahabagan ng mahal na Panginoon, talagang nandirito pa rin po sa inyong harapan, patuloy na pinagpapala, patuloy Praise na the Lord. ginagamit Hallelujah, natin hallelujah. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kayo mga minamahal, sa mga baguhan po naming mga beloved kapatiran, lahat po ng aming pinapatotoo dito, ito po ay totoong aming naranasan. Right, amen. Hindi po kami binayaran dito, mga minamahal. Amen. Ito po ay naranasan namin at masasabi namin, napakabuti ng ating Amen. pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoon Hallelujah. Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po, ang pinakamataas po na pagpupuri, pagpapasalamat, pagpaparangal, ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah. Thank you, Jesus. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Hallelujah. Tunay. Hallelujah. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Ate Vines here. Hallelujah. Sa mga grabing pagpapalang yan. Hallelujah. Na pinagkaloob ng ating dakilang Diyos. Tunay nga, sabi nga ng Biblia, walang kalugihan sa ating paglilingkod, minamahal. Lahat ay grabing pagpapala. Mula sa lahat ng mga pagpapalang yan, maging sa kanilang pag-exam, lahat, makakagalingan, minamahal, talagang grabe, minamahal. Tunay nga, ang ating Diyos ay Diyos ng himala. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabe mga pagpapalang yan, minamahal, maging sa ating mga minamahal na baguhan. Talagang salamat sa ating dakilang Diyos, maging sa ating mga bisita. Hallelujah. Tunay na talagang hindi disgrasya inyong pagparito, ito'y grasya na nagbumula sa Diyos na inyong matutunghayan ang mga grabing patutunghayan na pagpapala ng dakilang Diyos na talagang kung patuloy tayo maglilingkod, inyo rin mararanasan ng mga bagay na ngayon at isa rin kayong tatayo para magpasalamat sa dakilang Diyos. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, tayo muna tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Sadyang kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. Sadyang kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat
children, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, beloved, our youth and singles choir. May praise the Lord. Hallelujah. God is faithful, He is able to do anything is possible. On Him you can depend. He's closer to you than any friend. Don't ever lose your trust in Him. God is faithful, faithful is our God. God is faithful, faithful is our God. He's able to do He's closer to you. Don't ever lose
If your praise is pouring out to Jesus today, let's give him a shout of praise. Hallelujah. Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine, heir of salvation, purchase of God, born of His Spirit. Oh, I'm washed in His blood. Stop singing. I'm praising my Savior. I got a song and I sing it loud. The praise is pouring out. The praise is pouring out. And I will dance to the ring around. You have brought me out. You have brought me Now everybody clap those hands. Jesus is mine. Jesus is mine. Oh, Oh, what a foretaste of glory divine, heir of salvation, purchase of God. purchase of God, born of His Spirit. I'm washing His blood. Said I can't stop singing. This freedom song, praising my Savior. I got a song and I sing it loud. Praise is pouring out. Praise is pouring out. And I will dance to the rhythm now. You have brought me out. You have brought me out. I got a song and I sing it loud. Praise is pouring out. Praise is pouring out. Now we And I will dance to the rhythm now. You have brought me out. You have brought me healing. Did it free it? Did it save your soul? Did it make you whole? Transform you and cleanse you. To set you free, your victory, when He died for you on Calvary. Did He give you peace? Did He give you hope? When He filled you with the Holy Ghost, will you praise Him? Will you worship Him? Will you lift Him high with all your might? Will you lift the sky? Will you make it loud? You got a song, somebody shout it out. Praise is pouring out, praise is pouring out, and I will dance to the rhythm now.
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. The atmosphere is changing. Nothing stays the same. Heaven is waiting for the mention of a name. The spirit is moving, burning like a flame, healing the broken by the one we proclaim. Feel the sky, shades will fall, mountains move, we lift Him high. Speak the name above all other names. Speak the name the wind and waves obey. All the heavens coming down, fill the earth with the sound of the name of Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Gather all who wander, hostages of shame, miracles unfolding at the mention of the name. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Darkness is fleeing, mercy raining down, healing waters flowing as our lips make the sound. Raise it up, fill the sky. Oh, chains will fall, mountains move, we live in high. Speak the name
There's no name that is greater, that is stronger than our Savior. There's no name that is greater, that is stronger than our Savior. There's no name that is greater, that is stronger than our Savior. There's no name that is greater, that is stronger than our Savior. God, the name of Jesus is God, the name of Jesus is our provider. Say, call the name of Jesus is our protector. Call the name of Jesus is our deliverer. There's no name that is greater, that is stronger than our Savior. There's no name that is greater, that is stronger than our Savior. There's no name that is greater, that is stronger than our Savior. There's no name that is greater, that is stronger than our Savior. Call the name of Jesus. He's our provider. Call the name of Jesus. He's our protector. Call the name of Jesus. He's our deliverer. The name of Jesus. He's our healer. Call the name of Jesus. He's our provider. Just call the name of Jesus. He's our protector. Call the name of Jesus. He's our deliverer. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Yung malakas na balakpak para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Hallelujah. Tuloy napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Yan ay pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na talagang tayo'y hindi iiwan kailanman ng ating dakilang Diyos.
Lagi niya tayong sinasabahan. Hallelujah. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na mga grabing pagpapala. Hallelujah. Yung pagkilos ng presensya ng ating pinakamamahal Panginoon. Yan ang tunay na kayamanan ng mga Kristiyano. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang walang kapantay na kagalakan ng ating nadarama. Hallelujah. Sa tuwing maramdaman natin presensya ng dakilang Diyos. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po muli natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Hallelujah. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Salvador Puques. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Miriam Reyes. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At mangyari po lamang na mahal, maging sa ating mga mahal na bisita, mayroon po tayong available dyan na tubig manamahal kung kayo po'y nauuhaw para medyo mailinsahan po ang panahon talagang upang lubos ko po kayong pagpalay mga Panginoon. Mahal na kapatid, amen, praise the Lord. Praise the Lord po. Ang mataas na papupuri, pagsamba, pagluluwati ay naukol lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. At dobling paggalang sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at sa di malilimutang turo at aral na ating Assistant Pastor Lila si Almeida at sa ating mga manggagawa, maganda, hallelujah, kupo'y babati, hallelujah, sa ating mga manggagawa, sa ating preacher, elder, at sa ating pangasiwa na ating ordained preacher, Boboy Nyer, at sa kanyang anak, Sister Divine Nyer, at sa ating mga kapatiran, magandang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord, hallelujah. Amen, praise the Lord. Praise the Lord po, hallelujah. Tunay po mga inamahal, nung wala pa ako sa gawain dito, sa Jesus Miracle Crusade po mga inamahal, dyan po mga inamahal, ako po may karamdaman ng pananakit na dibdib, pasma po mga inamahal, andyan ang pananakit na mata po mga inamahal, tunay po mga inamahal, hallelujah, andyan po, ako po napupunta sa albularyo, doktor, mga inamahal. Tunay po, wala pong kagalingan po, mga inamahal. Tunay po, hallelujah. Isang araw po, mga inamahal. Tunay po, akin napakinggan po ang gawain ng Jesus Miracle Crusade sa programa Jesus sa radyo po, mga inamahal. Akin po napakinggan po, mga inamahal. Sinubaybayan ko po, mga inamahal, mula sa umpisa hanggang sa tapos. At sa panalangin po, mga inamahal, tunay po, ako po sumabay sa panalangin ating mga manggagawa sa radyo po, mga inamahal. Tunay po, mga inamahal. Kung kayo may karamdamang, ipatong niyo ang kanang kamay sa radyo at sa kaliwa sa may karamdam po. Tunay po aking ginawa po yung mga minamahal. Ngunit andyan po mga minamahal sa patuloy kong pagkinig at sa panyaya ng ating minamahal na manggagawa sa radyo. Huwag lamang kayo makontento ng pagkinig ng yung radyo, kayo dumalo at kayo lubos na pagpalain ng ating pinakamamahal na Tunay po mga minamahal. Hallelujah. Ako po'y dumalo dito, mga minamahal. Tunay po, ako po'y nagpabutis sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Ang aking karamdaman na pananakit na dibdib po, tunay po, pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. At sa aking mga bisyo din po, mga ina, tunay po, andyan ang pag-iinom ng alak, pagsusugal, pagtaya ng waiting po, mga inamahal. Tunay po, alang lahat ng aking mga bisyo, tunay po, mga inamahal, ito inalis at binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Amen. At aking din pinasalamatan sa ating pinakamamahal sa aking anak sa kanyang panganak po, mga minamahal. Noong March 17 po, mga minatunay po, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal. Hallelujah, papunta pa lamang sa Bulingit po, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal. Siya po yung nanganak na sa tricycle po, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal. Hallelujah. Tunay po, mga minamahal. Siya po yung pinag-ingatan ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Andiyan po, mga minamahal. Pinapasalamatan ko din sa ating pinakamamahal na Pis, hallelujah. Tunay po mga inamahal, hallelujah. Ang aking apo din po mga inamahal, tunay po, andiyan po, mayroon siyang sakit na limonya mga inamahal, tunay po. Ako po'y pumunta dito na umiinang baka, pray po mga inamahal. Tunay po, pumunta ang mga gawas doon sa Bulingit po, siya po inilihan po mga inamahal, tunay po. Ang kanyang karamdaman, pinagaling na ating pinakamamahal, praise the Lord, hallelujah. At aking apo din po mga tunay po, siya rin po nasipa ng baka po mga inatunay po, hallelujah. At 4 na taong gulang po mga tunay po, ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal. Kung hindi kami nakakilala sa ating pinakamamahal, tunay po, may karamdaman siya po mga ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay naukol lamang sa ating pinakamamahal. Praise the Lord. Palakpakan natin ang buhay na Diyos. Yung malakas na palakpak, hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord.
Amen, praise the Lord. God bless po mga kapatid. Ating beloved brother Salvador po kasi pinagpalang buhay na patotoo yan. Hallelujah. Imagine yung kanyang mahal na po minamahal, nasipa ng baka, 4 years old minamahal. Ano kaya magiging itsura ng bata minamahal na kapag kasinipa ng baka? Malamang lasog-lasog ang bata minamahal. Dahil baka yan, napakalakas yan. Ngunit dahil grabe mag-ingat ang ating buhay na Diyos. Grabing pagbabalay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yan ang kagandahan sa naglilingkod sa ating dakilang Diyos. Dahil talagang nandyan ang mga anghel ng pinakamamahal na Panginoon na ginawang bodyguard sa ating minamahal. Napakamahal magsweldo ng bodyguard, minamahal. Ngunit sa hirap ng ating buhay, minamahal, hindi natin ma-afford yan. Ngunit sa Diyos, anghel ang binibigay na nag-aalalay sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay mga bisyo, mga karamdaman niyan, minamahal, napakarami. Kung hindi dahil sa kabutihan ng Diyos, nasaan kaya tayo, minamahal? Halos lahat sa atin, bago makakilala sa dakilang Diyos, halos mamatay-matay na, halos malagutan ng hininga. Ngunit pasalamat tayo dahil nakilala na tayo ng ating buhay na Diyos, hallelujah, na dumanimahal talagang kinahabagan, talagang pinahaba pa ang ating mga buhay, hallelujah. Kaya maraming salamat sa Diyos, hallelujah. Kaya tayo magpasalamat, minamahal, dahil napabilang tayo sa ministeryo ito, minamahal. Napakapalad po natin, minamahal, hallelujah. Tingnan na napakarami ng tao dyan sa paligid, minamahal. Daang libong ilan lamang tayo dito, minamahal, na kinahabagan at pinagpala ng dakilang Diyos. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo sa pagbabahagi ng buhay na patotoo at ating na pong binibigay ang buong pagkakataon sa huling mo na po magbabahagi ng buhay na patotoo. Ating beloved sister Miriam Reyes. Amen, praise the Lord. At pinaghanda na rin po ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglolhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako din Amen, po ay praise the Lord. nagpapabot ng dobleng pagaling sa ating dearly beloved pastor, Wildy Estrada Almeda, at ganoon din po sa di malilimutang banal na turo at aral ng ating beloved assistant pastor, Rina C. Almeda, at ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa lahat po ng ganun po sa beloved pastoral workers, sa inyong lahat, mga beloved kapatiran, isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Amen. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, sapagkat ako na naman po ay muli niyang binigyan ng pagkakataon upang maibahagi ko po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus sa aking buhay, mga minamahal. Andyan po na ako yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat dati-rati po ang yung abaning ko talagang punong-puno din po ng bisyo, mga minamahal. Ako pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus na ako muli niya kinabagan upang makapanumbalik sa kanya, mga minamahal. Yung mga gawain ko po dati na yung abaning ko napakahilig sa nightlife, mga minamahal. Talagang inaabot po kami ng umaga, mga minamahal, kasama aking mga kaibigan na nagkakasiyahan hanggang sa inumaga na po kami ng uwi. Ganyan po ang aking gawain noon, mga minamahal. Ngunit nang ako po ay muling naglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, yung ugaling yan na hindi kalugod-lugod sa ating pinakamamahal na Jesus, yan ay po ay inalis at binago ako ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Amen. At kung dati-rati din po, mga minamahal, talagang ayun, baling ko, napakagulo ng aking buhay, walang kapayapaan sa puso't isipan. At ako ay muling makapaglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Talagang inayos siya ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord, hallelujah. At dati-rati din po, mga minamahal, hindi ako marunong magsuot ng may kabanalan, mga minamahal. Ngunit nung ako'y patuloy lamang na dumalo sa ating gawain ng ating pinakamamahal na Jesus, talagang ang yabanin ko talaga tinuruan na magsuot ng may kabanalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Ako din po ay nagpupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus na muli ko pong maibahagi sa inyo, mga minamahal, yung aking beloved apo, mga minamahal, na isang umaga po, mga minamahal, siya po ay nagkaroon ng viral infection, mga minamahal. Lahat ng kanyang kinakain, mga minamahal, excuse me po sa mga nagbe-breaking, talagang ito po ay kanyang sinusuka po, mga minamahal. Talagang wala pong sa tuwing kakain po siya, mga minamahal, talagang ilalabas niya po ito hanggang sa
ito ay dinala ng aking anak sa kanyang pedya, mga minamahal, upang ipa-check up ito. At ang sabi nga ng ang kanyang pediatrician, mga minamahal, ito ay dapat nang i-admit sa hospital sapagkat nadidehydrate na po yung aking beloved apo, mga minamahal. At yung aking anak, sapagkat wala pa po siyang dalang mga gamit ng mga minamahal, umuwi pa po ito sa bahay, mga minamahal, upang ayusin yung mga gamit nila para na dadalhin sa hospital. At ngunit bago po, sabi ng anak ko, tinext po ako bago sila aalis, mga minamahal, sapagkat sabi niya sa akin, mga minamahal, kung pwede daw, ilehans muna yung beloved apo ko, mga minamahal, ng aking beloved husband. Alam, pagdating namin sa bahay, mga minamahal, talagang nagpuri muna kami, mga minamahal, at pagkatapos nun ay inilihans po yung aking beloved apo. Alam niyo, mga minamahal, after instant po na pinagaling ng ating pinakamamalapit Praise na the Lord, aking beloved hallelujah. apo. Yung bata na nadaanan namin na talagang hinang-hina na po, mga minamahal, ayaw pabitaw sa kanyang beloved mama, mga minamahal. Talagang ito ay nananamlay, mga minamahal. Mga ilang minuto, mga minamahal, talagang ito ay biglang naglaro, humingi ng pagkain, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord, Kaya, hallelujah, hallelujah. yung pag-alis nila na dapat ito ay papakonfine po, mga minamahal, talagang ito po ay hindi na natuloy, mga minamahal, sapagkat lubusan ng pinagaling ang aking beloved. Praise po the sa Lord, kanyang hallelujah, karamdaman, hallelujah. mga minamahal. Hallelujah. Kaya napakasarap po maglingkod sa ating pinakamamalapi sapagkat napakarami pong benepisyo, mga minamahal. Hallelujah. Right, amen. At hindi lamang po ito isang beses, mga minamahal, na ulit muli ito, mga minamahal. Ganun din po muli, mga minamahal, nilehans lamang po siya, mga minamahal, sa unat panalangin po ng ating dearly beloved Pastor Wildy Stradal Meda. Ito muli ay instant na pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Hallelujah, hallelujah. At akin din pong miling ibahagi ang himala na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking buhay, mga minamahal. Year 2010 po, mga minamahal, ako po ay na-diagnose na meron po akong thyroid cancer, mga minamahal. At ang sabi ng aking doktor, mga minamahal, sabi niya, kailangan ko daw po itong ipa-opera, mga minamahal, sapagkat 2 years na lamang daw po itatagal ng aking buhay, mga minamahal. Sapagkat yung nakitang tumor sa aking thyroid, mga minamahal, ay masyado daw po malignan. Mabilis po itong kumalat, mga minamahal. Ang yung abalingkod, mga minamahal, sapagkat ng time na yun, may hawak din po akong financial, minamahal, upang pangpagamot, mga minamahal. Ngunit nung talagang pinaisip ng ating pinakamamalapis na ako ay manubalik sa gawain ng ating pinakamamalapis sapagkat nung time na yun, mga minamahal, ako po ay isang backslider, mga minamahal. Hallelujah. At talagang andyan po na yung pangungusap ng ating pinakamamalapis sa akin, mga minamahal. Talagang hindi po ako nagdalawang isip. Talagang ako po ay muling dumalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. At sa aking pagdalo, mga minamahal, andyan po na nagpatuloy lamang po ako, nagsisi sa lahat ng aking mga nagawang pagsalangsang sa ating pinakamamalapi, Jesus. Hallelujah. Yung aking karamdaman na yan na thyroid cancer po, mga minamahal, magmula nung 2010 po, hindi na po ako nagpagamot, hindi ko na po ito pinagalaw, mga minamahal, kahit na sinasabi ng aking mga kakilala na once na ito po, daw po ay naggalaw sapagkat binabiopsy ko pa po ito, mga minamahal, ay lalong mas mapapadali yung aking buhay, mga minamahal. Ngunit sinampalatayanan ko po ang pangako ng ating pinakamamalapis na siya ang magpapagaling sa lahat ng ating karamdaman, mga minamahal. Pinanghawakan ko po yung mga naririnig ko pong mga patotoo dito sa harap na yung mga stage 4 na wala ng kagalingan, ito ay pinagagalingan ng ating pinakamamalap na Right, Jesus. amen. Hallelujah. At ganun po ang nangyari, mga minamahal. Ang aking karamdaman na thyroid cancer, ito po ay gradual na pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Man, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hindi po ako magsasawa na pasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah.
At maraming salamat sa ating pinakamalapay sa kagalingan ng pinagkaloob niya sa akin. Hallelujah. Ako din po ay nagpapuri, nagpapasalamat sa ating pinakamalapay na sa araw-araw niya na pag-iingat niya sa amin, sa palagi niyang pag-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw. At ganoon din po na ang buhay ng Kristiyano ay hindi palaging roses, mga minamahal. Andyan din po na talagang dumadaan din po kami sa mga trials, mga minamahal. Ngunit ang pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Jesus na palagi niya kami pinangahawakan. Hallelujah, praise the Lord. Right, amen. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lang po lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Let's begin and praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Miriam Reyes. Pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Grabe man ang mahal na pagpapala. Imagine, yung may taning na siya, may namahal sa kanyang karamdaman na thyroid cancer. Ando man mahal talagang grabe ang pagpapala ng dakilang Diyos. Iba-ibang klaseng karamdaman mahal. Maging sa pag-iingat, hallelujah, sa kanilang mga loved ones mahal, yung apo nila mahal. Talagang ganyan maasahan ng dakilang Diyos sa oras ng kagipitan. Kaya sabi nga, wala talagang kalugihan sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Hindi kagaya noon mahal, talagang tayo nagkakandara pa, hindi natin malaman kung saan tayo kukuha ng pampagamot at maging mga grabing naranasan natin na grabing kirot at sakit nating nararamdaman mahal. Ngunit dito mahal, nung tayo simulan tayong maglingkod sa dakilang Diyos, nandiyan minamahal talagang grabing pagpapala. Kaya palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At dyan na po nagtatapos sa mga pagpapasalamat niyan sa ating dakilang Diyos. Ang kapurihan at pagpapasalamat ay tanging sa pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen, praise the Lord. At tayo po'y tumayo minamahal habang naghahanda po ang ating beloved choir. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen, praise the Lord.
Jesus, just to speak the precious name of Jesus. All I know is a place to hide. The weeping of my heart subsides. What a comfort just to know I can speak His name again. Jesus, just to speak the precious name of Jesus. We have heard His spoken word. I cried aloud, my Lord, have heard. What a comfort just to know and speak His name again.
thanks this moment, and I will continually. For each day I live in the grace you give, and I'm blessed abundantly. I can't forget that moment where in my life you made such change. And since your spirit came, I'm not being the same. I give you all the praise. Oh, thanks, thanks, I give you thanks for all you've done. Now you're so blessed, my soul has found rest. Oh Lord, I give you thanks. I give you thanks this moment, and I will continually. For each day I live, the grace you give, and I bless abundantly. I can't forget that moment where in my life you made such change. And since your spirit came, and nothing to say, I give you all the praise. Oh, thanks, thanks, I give you thanks for all you've done. And I am so blessed, my soul is found rest. Oh Lord, I give you thanks. Praise the Lord! Oh, thanks. Hallelujah, hallelujah, hallelujah! And I give you thanks for all you've done. And I am so blessed, Wala pa my yun. soul is found Wala rest. kita pasalamatan, wala pa yun. I give you Hallelujah, hallelujah, hallelujah! I give you thanks this moment, and I will continually. For each day I live, the grace you give, Ba't po tayo magpuri namin naman? abundantly. Ating pasalamatan ang ating mahal na Panginoon! Where in my life you made such change, and since your spirit came, I'm not being the Praise the same. Lord! I give you all the praise. Oh, thanks, thanks. I give you thanks for all you've Praise the Lord! done. And I am so blessed, my soul is found rest. Oh Lord, I give you thanks. Ulitin natin ang minamahal. Thanks, thanks. I give you Worthy na lang! for all you've done. And I am so blessed, my soul has found rest. Oh Lord, I give you thanks. Oh, thanks, thanks. I give you thanks for all you've done. And I am so blessed, my soul has found rest. Oh Lord, I give you thanks. My dearest Lord, we give you thanks. My dearest Jesus, we give you thanks. Praise the Lord, praise the Lord. Kami na mahal. Sa
Sa dami ng pagpapala na ating natanggap sa Diyos. Naghihintay ang mahal na Panginoon na ating magitin ang mga salitang pagpapasalamat. Hallelujah, hallelujah. Madalas, puro tayo tanggap ng tanggap. Pero nakakalimutan man lamang nating umusal ng salitang pagpapasalamat. Hinihintay ng mahal na Panginoon pagpapasalamat ng kanyang mga anak. Sa oras na ito, mga minamahal, this is the moment when we will worship, have communion with our God. Tayo natin dumalangin. Dakilang Diyos sa mga banal sa iyong pangalan na aming pinakamamahal na Panginoon. Narito yung mga anak. Wala kaming nais kundi pasalamatan ka. Isa-isahin ang mga pagpapala mo sa aming buhay. Hindi namin dapat itinatagot kinakalibutan, kundi aming inihahayag upang aming dakilain at pasalamatan yung dakilang pangalan. Sa oras na tumal na Panginoon, sa pandalangin ng aming ginagalang minaman Evangelista Waldes Estrada Almeida, ay pumaminamal na mga manggagawa, humihingi kami ng kapatawaran. Saan mo kami nasumpo sa pagkakasala sa iyo? Patawarin mo ang bawat sa iyo, Panginoon. Marabati mo bawat isa ay may karapat dapat magpurit, magpasalamat sa iyo. Dinadalangin namin wala pa yun sa aming huling awit. Iyong gabayan upang lahat ng aming pangminamal na mga kapatid, lalo ang pumaminamal na mga visit, beloved viewers, ay pagpalain mo rin ng grabing pagpapalang nagagaling sa pangalan ni Jesus. Ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Una, ang sabi ko, maglilingkod at magtatapat sa ngalan mo. Nung una, pangako ko, ako'y aawit at sasamba hanggang sa pagbalik mo. Ngunit pag-ibig ko'y nanlamig, nagtiwala sa sarili at sa iyong mga kamay. Ako ay nawala. Tulungan mo ako. Ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako ay hawakan mo. At huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako ay hawakan mo. Nung una, ang sabi ko, Magpabot ang papuri. sa'yo nag-aasa, tiwala ko'y iyong-iyo. Nung una, ang sabi ko, di iiwan ang tungkulin ko sa'yo. Ngunit pag-ibig mo ay nanlamig, nagtiwala sa sarili
pag-ibig mo. Ako ay hawakan mo at magkilala yung sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Ngunit pag-ibig ko'y nalamig. Nagtiwala sa sarili at sa iyong mga kamay. Ako ay nawala. Tulungan mo ako. Muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako ay hawakan mo at magkilala yung sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Tulungan mo ako. Muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako ay hawakan mo at magkilala yung sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Ako'y hawakan mo. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, thank you so much, Jesus. Diyos, salamat po sa pagpapalala. Pag-ibig kong ito'y di magmamayo, kailanman ikaw ang aking mahal. Diyos, salamat po sa iyong Espiritu Nang maaliw sa aking laging tutok. Salamat sa dugo ng iyong kordero. na umabos din sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamahal. Pag-ibig kong ito'y magmamahal. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord God.
Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Napakabuti ng Diyos. Amen. Amen. Marapat lamang pasalamatan, marapat dakilain ang kanyang dakilang pangalan for the blessings, for the love, for the forgiveness, and everything God has done to us, mga minamahal. Marapat lamang ipagbundi at pasalamatan ang kanyang dakilang pangalan. Amen. Muli isang magandang hapon aking pinaabot sa ating pumami naman ng mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain natin mga Panginoon. Kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito San Carlos City, Pangasinan. Ito pinangunan po natin mong iginagalang at minmalabang lista. Ito Beloved Evangelist Welde Estrada Almeda. And we give you honor and respect sa ating pong Beloved Evangelist Welde Estrada Almeda sa kanyang buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeda. Sa ating pong mga beloved brethren, ating beloved workers, good afternoon po, maging sa ating mga beloved elders, at higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Pumalakpak po lahat ng mga anak ng Diyos. Yung mga hindi naiinip na anak ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo dada ko mga minamahal sa sunod na bahagi ng ating pong pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. At tayo lubos na pinagpala, mga minamahal. Amen. Hanggang mula kanina, and sa bambas mula kagabi pa. Amen. Ay talagang hindi tayo napapagod ating purihin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kanina medyo malinsangan, ngayon malamig na, pinagpala na tayo ng ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At itutuloy-tuloy natin, sabi nga, 24 hours, mga minamahal, na ating dapat purihin ang ating mahal na Panginoon. Sapagat ang isang araw equivalent to 24 hours. Hindi totoo yung pupunta ka, kurus-kurus ka lang ng konti, tapos na. Hindi ganon. Ang pagpupuri, the Sabbath day, yung araw ng Panginoon, mga minamahal, buong isang araw dapat ialay natin sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng hindi naiinip, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ayun na po dito ako mga minamahal sa ating pong pagpapaliwanag ng ating kasamang bahagi at mahandog, pagkakaloob, sapagkat napakahalaga po nito mga minamahal. Ating alamin na kung anong meron tayo ngayon, mga minamahal, whether yan po, mga minamahal, blessing financial, blessing yan ng spiritual, yung mainit ka ngayon, yung ikaw, mga minamahal, ay malakas ka, physically, ikaw ay blessed, mga minamahal. Ang sabi ng Biblia, lahat yan galing sa ating mahal na Panginoon. Lahat magsabing, Amen. Sapagkat ang sabi ng Ecclesiastes, ang kabanata ay, sabi dito mga minamahal, 5, talata 19, bawat tao rin naman ay binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari at binigyan ng kapangyarihan na kumain niyon at kumuha ng kaniyang bahagi. Pag sinabing bawat tao, kay Kristiyano ka, kay hindi, lahat ng tinatanggap mo, galing daw yan sa mahal na Panginoon. Amen. Amen. So maski na hindi ka pa naglilingkod, mga minamahal, nakikita natin, nakita nyo, bakit yung iba kapitbahay ko di naman naglilingkod sa Diyos pero mayaman? Galing yan sa mahal na Panginoon. Amen? Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, there is that preparation. Merong preparasyon ang ginagawa ng mahal na Panginoon para sa mga taong kanyang tatawagin sa kanyang kawan. Tayo noon, din naman tayo naglilingkod. Amen? Pero tayo nakaprepare na lahat kung ano mang mayroon tayo ngayon, mga minamahal. Inihanda na yan ng ating mahal na Panginoon. Pero ang pinakamahalagang dapat tandaan natin, mga minamahal, sa talatang ito, basa-basahin niyo yan. Ewan ko kung paano niyo pipilipitin yan, kung sino mang mga gustong i-intertwine yung salita ng mahal na Panginoon. Sabi niyan, Ecclesiastes 5:19, bawat tao rin naman binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari. So ibig sabihin lahat tayo, mayroong mga kayamanan, may mga pag-aari na galing sa ating mahal na Panginoon. Ituloy natin mga minamahal. Sabi niyan, binigyan ng karapatang kumain niyon at kumuha ng kaniyang bahagi. Bakit sinabi ng Diyos, mga minamahal, na we have the power to take take this and kunin mo yung bahagi mo lang? Ba't hindi niya sinabing kunin mo lahat? Amen. Amen. Inuulit ko sa ating mga beloved viewers, basahin yung talatang ito sapagkat hindi pwedeng maniwala ka lang. Dapat binabasa natin sa banal na kasulatan. Ecclesiastes, kabanata 5, talata 19.
Ang Diyos nagbigay ng pagpapala, pero sabi niya, kunin mo lang ang bahagi mo. Bakit niya sinabi yun? Sapagkat ang sinasabi ng Biblia, sa bawat pagpapala na dumarating sa iyo na galing sa Kanya, may bahagi diyan ang sa ating mahal na Panginoon. Saan niya ginagawa yan? Di ba galing sa Kanya? Bakit kailangan pa niya ng bahagi? Lahat po muna pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Alam po niyo mga minamahal, mayroon siyang iglesia na dapat alagaan at hanggang maperfecto ang iglesia, makumpleto ang bilang ng kanyang mga tinawag. Ito yung mga paggagastusan ng kanyang banal na iglesia. Kaya sabi niya mga minamahal, sa bawat pagpapalang ibinibigay ko sa inyo, huwag mong kunin lahat. Kunin mo lang ang bahagi mo, ibigay mo sa Diyos ang bahagi ng ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Ano ang bahagi mga minamahal ng ating mahal na Panginoon? Basahin natin sa Malakias, Kabanata 3, talata 7 hanggang 10. Mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa akin matuntunin at hindi niyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahugbo. Kung yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo ko. Kung yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo nagsumpa ng sumpa sapagkat inyo ko ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal, yung malakas sa palakpak. Amen. Yung palang bahagi ng Diyos na sinasabing, pag pinagpala kita na galing sa mahal na Panginoon yan, kunin mo lang bahagi mo, ang bahagi ng Diyos ay yung ikasampung bahagi at handog. Amen. Ano ba yung ikasampung bahagi? Kasampung bahagi, ito yung 10%. Ano yung handog? Sabi ng mga Kristiyano, mala pastor, ano po ang gaano kahalaga, magkano ang aking ibibigay na handog? Sabi ng mga pastor, tapatan mo ang iyong kasampung bahagi, pinakamababa yan. Pwede mo dagdagan, pero pinakamababa, tapatan mo yung kasampung bahagi. Kaya meron tayong tinatawag na 10 yung tithes, another 10 yung ating handog, kaya 10 plus 10, 20% giving. Ang tinatawag yan, pinakamababa, pero katanggap-tanggap sa mahal na Panginoon. Amen. Amen. Ano ba yung 20% giving na yan? For example, meron tayong 1,000, pinagpala tayo. Sabi ko, 1,000 galing mahal na Panginoon yan. Pinagtrabahuan ko yan, brother. Galing yan sa mahal ko sa buhay. Binagbintang ko yan. Amen. Napulot ko yan. Lahat yan, sabi ng Biblia, galing sa mahal na Panginoon. Amen. Kunin mo ang kasampung bahagi tandog dyan, 20%. So, 1,000 times 0.2 sa inyong calculator. So, 1,000 times 0.2. Ang lalabas dyan, mga minamahal, 200. Yung 200 na yan, huwag mong gagalawin. Saan ka gagalaw? Nang para sa iyong pagpapala, yung 800, yan ang sa iyo. Lahat magsabing amen. Lahat magsabi ng amen. So, ibig sabihin, huwag mong gagalawin kasampung bahagi tandog. Amen? Ang gagalawin mo lang itong 800. Anong 800? Diyan mo kukunin ang pambayad sa utang, pambayad mo sa kuryente, pambili ng sabon, kung ano-ano mga gusto mong kainin, mga minamahal, doon sa 800. Pero wag mong gagalawin ay yung 200 dahil yan ay sa mahal na Panginoon. Brother, wala akong 1,000 na pagpapala eh. Makano ba? 100 lang na pagpapala ko eh. O sige, 100 times 0.2, 20 pesos. Yung 20 pesos, mga minamahal, wag mong gagalawin. Itabi mo yan dahil yan ay sa mahal na Panginoon. Saan gagalawin mo? Yung 80 pesos. Yun ang pambili mo sa gusto mong bilihin. Gagastusin mo kung saan mo gastusin yan. Brother, wala akong pambili wala akong 100 eh. 10 piso lang. Sige, 10 piso. Times 0.2. Amen? Bakit ko tinuturo yung times 0.2 mga minamahal na calculator? Sapagkat ang pagpapala ng Kristiyano hindi parating sarado. Hindi naman parating 1,000 yan eh. Sometimes dumarating sa'yo 1,250. 1,375. Di ba? So 1,375 times 0.2. Kung anong lalabas niya sa calculator mo, yun ang ibigay mo sa mahal na Panginoon. Dahil yun ang pinaka-minimum, pinaka-mababa, pero katanggap-tanggap. Ang tawag diyan mga minamahal, pagtatapat. Amen. Pag sinabing pagtatapat, meron nakakakita sa iyo o wala. Yan, ipanan mo na yan sa mahal na Panginoon. Na bawat pagpapala meron ka, ay ibibigay mo ka sa bahagi at handog.
At itong patunay, mga minamahal, na pinagpapala mga taong nagtatapat. Sapat ang sabi ng talata, mga minamahal, dito sa aklat ng Kawikaan, Kabanata 28, talata 20. Ang tapat na tao ay mananagana sa pagpapala, ngunit siya nagmamadali sa pagyaman ay walang pagsalang parurusahan. Kawikaan, ang Kabanata 28, talata 20. Basahin niyo uli yan. Amen? Kung gusto mo ng pagpapala, gusto mo ng managana sa pagpapala, magtapat ka. Ano ibig sabihin ng pagtatapat? Hindi mo dapat binabawasan ang para sa mahal na Panginoon. May nakakakita sa iyo o wala, ibinibigay mo yan sa mahal na Panginoon. Amen. Dahil yan ay para sa ating mahal na Panginoon. At kapag ginagawa na mo yan, mga minamahal, hindi tumitigil ang pagpapala galing sa langit. Bakit? Yung talatang 10, Malakias, Kabanata 3, talatang 10. Atin munang palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Alam niyo kung patuloy ka nagtatapat, yung binibigay mo kagad, ikasapong bagit ang hindi mo ginagalaw yan, takot na takot kang galawin yan dahil yan ay sa mahal na Panginoon. Amen? At inihahanda mo yan para sa ating Diyos pagdating sa banal gawain. Sabi ng talatang 10. Basahin niyo ulit ito, mga minamahal. Ating beloved viewers. Malakias, Kabanata 3, talata 10. Sabi niyan, dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin niyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Yung mga nagtapat, dati-rati kubo lang ang bahay, ngayon malalaki na ang kanilang bahay. Dati-rati yung mga Kristiyanong nagtapat, mga minamahal, wala, bisikleta di makabili. Pero ngayon, sasakyan, brand new cars, binibili na nila, meron na silang kapasidad. Dati walang trabaho, pero ang trabaho ang humanap sa kanila. Dati-rati walang anak, pero ngayon pinagpala ng mahal na Panginoon. Dati-rati black sheep sa pamilya, binago ng mahal na Panginoon. Pag may problema sila nang hinahanap, dati sila yung problema. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan ang sinasabi ng Biblia. Wala, yung bubuksan tungawan sa langit, ihulog ang walang sapat na silid na kalalagyan ng pagpapala. Amen. At kung patuloy ka nagtatapat, mga minamahal, hindi napapagod ang Diyos magbigay ng pagpapala. Amen? Amen? So ang kailangan mo lang parati, mga minamahal, sa bawat dumating sa iyong pagpapala, simple lang ang formula. Pinakamababa, 20% lang yan. Sige, kunin natin sa pinakamababa, times 0.2. Kung dumating sa iyo 100,000, times 0.2. Amen? Lalabas dyan, 20,000. Huwag kang manghinayang sa 20,000. Pasalamatan mo yung 80,000. Panawagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Pakatandaan po natin, mga minamahal, kung sa maliit tayo na pagkakatiwala mahal na Panginoon, nakitang katapatan, hindi maimbot ang mahal na Panginoon para bigyan ka ng malaking pagpapala. Dati-rati ang ilan, di nakakahawak ng milyon. Dati-rati ang ilan, di nakakahawak ng 100,000. Akala niya napakalaki noon, mga minamahal. Amen? Pero nung sila pinagpala, mga minamahal, normal na lang pala ito. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Bakit? Huwag kang mapagod magtapat dahil ang Diyos ay parating tapat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ito'y aming experience. Amen? Ito na po, nakita niyo yung mga patutuunan niyo na nakikita, mga minamahal. Ang ilan, hindi na kontento sa 20% giving. Ang ginawa nila, mga minamahal, yung kanilang 10% na tithes, tapos 10% na handog, ginawa niyo yung 10% nila, ginawa 30%, 40%. So sabi nila, yung 40 plus 10, naging 50%. Hati tayo, mahal na Panginoon. Sabi nung nagpatuto kanina, mga minamahal. Amen. Amen. Yung ating mga kapatid, pinunta sa Marawi. Grabe, na-torture lahat yung grabe mga kanilang isipan. Pero pinag-iingatan ng mahal na Panginoon. Bakit? Nagtatapat ang kanilang buong pamilya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ngayon, mga minamahal, ang kanyang destino, dati-rati, mga delikado. Nandun na lang sa Port Bonifacio. Magkatabi kami, dun sa Tagig, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Doon lang ang opisina, mga minamahal. Papayapang-paya. Bakit?
inuuna natin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pakatandaan po ninyo ito mga minamahal. Kung tapat tayo sa Diyos, mas tapat ang mahal na Panginoon. Amen? We can never outgive God. Kaya po tayo mga sa oras na ito mga minamahal, sapagkat limitado ang ating oras. Mga minamahal, ang dami nating dapat pag-usapan sa katapatan ng Diyos. Pero dahil nga mga minamahal, limitado ang ating oras, kinakailangan natin mga minamahal, putulin muna sa oras na ito. Ang importante, naintindihan ninyo gaano kahalagang katapatan. If you want na kayo mabless, simulan mo susi ang pagpapala at yan ay pagbibigay. Amen? Narito ating mga kapatid, ating pong ipanalangin po ating pong pagkakaloob, ating beloved elder, Brother Rogelio, upang ito po ipasbasa ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Tayo natin. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Aki po iniling lahat po tayo tumayo. Lahat tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Natin ay puminaman ng mga ngaral. Ating beloved and preacher, Brother Buboy Nier. Amen. God bless you, Brother Jobs. Let us pray. Opo, nagilad mo pagpala namin Diyos sa manamig sa langit, amin ang pagkabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus muli.
ang aming marubdub at sa pusong pagpasalamat, pagdulhati, pagsambay, muling aming pinapaabot. Sa dakilang pribilehiyo na patuloy na pinagkalabos sa amin, kalayaan upang sama-samang sumamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat sa nakarating na malulhating mga anak, aming naisagawa ang unang yugto, mga pagpupuri, mga pakikinig ng mga patutuo, mga awitin ng mga awit at ang katapatan. Patuloy, Malpa Isus, sinusunod ng lahat ng mga anak. Narito po muli kami sa pag-aaral ng mga salita. Kami muna nanikluhod, nagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami ng banal na dugo na magos sa krus ng Kalbaryo sa lahat ng aming mga karumihan. Buksan ang aming mga pangunawa at kaisipan sa Ebanghelyo ng kaligtasan. Aking hiniling man na Panginoon, ikaw ang mangusap sa iyong mga anak. Alisin mo ang lahat ng uri ng mga hadlang antok, hallelujah, at ang mga isturbo sa pagkikinig ng mga salita. Sa pangkalahatang panalangin, aming kagalang-galang na Evangelista Wildy Estrada Almeida, aming sinasaway ang mga demonyo ng pag-alinlangan, demonyo ng hadlang, cast out, antok in Jesus' name. Anoint thy word, O Lord, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Mukhang sintonado na yung, sintonado na minamahal, medyo mahaba-haba na lang kanina pa po tayo. Okay lang po yan. At ang mahalaga po ay pinagsusumikapan ng lahat ng mga anak ng Diyos na talagang sambahin ang mahal na Panginoon. Tuwang-tuwa ang ating mahal na Panginoon na tumitingin sa ating lahat. Amen? Amen? Magandang hapon na po. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay muli nating pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. And we give double honor and respect to our dearly beloved and honorable evangelist pastor, Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Cumon Almeida. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon, ang kanila po mga beloved children, ating beloved workers, elders with church. Magandang hapon po. At sa ating mga beloved visitors, welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At sa ating beloved brethren, amen, webcast viewers sa YouTube at Facebook, good afternoon na po. At kumuha na po kayo ng inyong Biblia at ballpen, papel upang itala na po yung ating pag-uusapan. At sa hapong ito, isang magandang paksa ang ating pag-uusapan. At pakibasa po ang aklat ni San Juan, Kabanatang 20, talatang 19 hanggang 29. At ang atin pong pag-uusapan ay naka-flash po sa screen, 7 dangerous groups of Christians or believers in a local church. Ulitin ko po, we are talking about the 7 dangerous groups of Christians or brethren in a local church. We are in the local churches. Open your Bible in the book of John, chapter 20, verse 19. First is, unang-una, maminamahal, ay yung Thomas group. Tomasa, o anuman ang ating tawag. Pakibasa ang banal na kasulatan. Praise the Lord, kindly. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng 1, kabanata ay 20, talata ay 19 hanggang 29. Nang kinahapungan nga, ng araw na yaon, na unang araw ng isang linggo, at nang nangapipinid ang mga pintong kinaroroonan ng mga alagad, dahil sa katakutan sa mga Hudyo, ay dumating si Jesus at tumayo sa gitna, at sa kanila'y sinabi, kapayapaan ang sumainyo. At nang masabi niya ito, ay kanyang ipinakita sa kanila ang kanyang mga kamay at ang kanyang tagiliran. Ang mga alagad nga'y nangagalak nang makita nila ang Panginoon. Sinabi nga muli sa kanila ni Jesus, kapayapaan ang sumainyo. Kung paanong pagkasugo sa akin ng Ama, ay gayon din naman sinusugo ko kayo. At nang masabi niya ito, sila'y hiningahan niya. At sa kanila'y sinabi, tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Sino mang inyong patawarin ng mga kasalanan, ay ipinatatawad sa kanila.
Sino mang hindi nyo patawarin ng mga kasalanan ay hindi pinatatawad. Ngunit si Tomas, isa sa 12 na tinatawag na Didimo, ay wala sa kanila nung dumating si Jesus. Sinabi nga sa kanya ng ibang mga alagad, nakita namin ang Panginoon. Ngunit sinabi niya sa kanila, malibang aking makita sa kanyang mga kamay ang butas ng mga pako, at maisuot ko ang aking daliri sa butas ng mga pako, at maisuot ko ang aking kamay sa kanyang tagiliran, ay hindi ako sasampalataya. At pagkaraan ng 8 araw ay muling nasa loob ng bahay ang kanyang mga alagad, at kasama nila si Tomas. Dumating si Jesus nang nangapipinid ang mga pinto at tumayo sa gitna at sinabi, kapayapaan ang sumainyo. Nang magkagayoy sinabi niya kay Tomas, idaiti mo rito ang iyong daliri at tingnan mo ang aking mga kamay. At idaiti mo rito ang iyong kamay at isuot mo siya sa aking tagiliran. At huwag kang di mapanampalatayahin, kundi mapanampalatayahin. Sumagot si Tomas at sa kanya sinabi, Panginoon ko at Diyos ko. Sinabi sa kanya ni Jesus, sapagkat ako'y nakita mo ay sumampalataya ka. Mapapalad yaong hindi nangakakita at gayon may nagsisisampalataya. Pagpalain po naman ang Panginoon ng kanyang mga salita na ating binasa. Maminamahal, maaring narinig na ninyo at nabasa na itong mga talatang ito. Pero mayroon akong babanggitin, maminamahal, dito na anong klase daw po itong mga Tomasian group, na one of the dangerous group dito po sa local churches, sa iglesia ng ating mahal na Panginoon, sa ating kapanahunan, itong end time. Sinabi rito, maminamahal, kung masusundan ako kung na-flash na ito, they walk with you, but they don't really believe in you. Ito daw po yung mga ugali. Ito daw po yung makikita natin. Ito daw po yung ating maobserbahan sa mga Tomasians group. Ang sabi rito, do God can see or can use you in front of them, they are not easily moved. They take time to believe in you. These people can delay your vision, and they are also not aware. They are also delaying themselves. It's a struggle and a burden to lead people unto who don't believe in you. Ito, maminamahal. Kung tatagalugin po natin, maminamahal, itong mga ating na i-plus dito, ito daw grupo ng mga mananampalatayang ito, bagamat nakita nila, maminamahal, ang Ibanghilyo ay makapangyarihan, nangyayari sa loob ng iglesia, ngunit hindi sila karagadaka naniniwala. Nagpatutuo yung ating kapatiran ang sabi, gumaling ako sa aking karamdaman, na dati-rati mababaliw na ako, pero pinagaling ako ng Panginoon. Sabihin ng ilan, hindi totoo yan, nagkataon lang. Amen? Nagpatutuo ating mga kapatiran, totoo ang pabibigay, susi ng pagpapala. Nagbibigay lang yan dahil mayayaman yan. Ang tawag sa kanila, they are doubting Tomasian. Lagi silang nag-aalinlangan, lagi silang may second thought. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. Ito'y nakakatakot, maminamahal, kapag ito'y paiiralin at mananatili sa kanyang iglesia. Dahil si Tomas, sabi ng kanyang mga kasama, dumating ang mahal na Panginoon, nabuhay namang muli. Ang sabi na, di ako maniwala. Maliban na lamang kung makikita ko at ang aking daliri ay ilalagay doon sa sugat ng kanyang tagiliran, at makikita ko talaga siyang mukhaan, mahawakan ko siya, doon lang ako maniniwala. Tingnan mo. Nangyayari na, nakikita na pinagaling ang karamdaman, pinagaling maminamahal, hallelujah, sa asma, pinagaling maminamahal sa sakit sa puso, pinagaling sa talagang mababaliw na,
Talagang ang bulag nakakakita, ang pilay nakakalakad, pero sabi nila, nagkataon lang. Ang tawag daw sa inyo niyan, lahat ng mga mayroong ganyang klaseng pag-uugali, ganyang klaseng na mga mananampalataya, wala kang pagkakaiba kay Tomas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dumating ang mahal na Panginoon. Nagkatipon sila, dumating. Sabi ng mahal na Panginoon, Tomas, halika. Idaiti mo sa aking tagiliran ang iyong kamay para makita mo na ito yung sugat nung ako'y sinibat doon sa krus ng Kalbaryo habang ako ay nakabitay. Lumapit si Tomas. Kanya talagang hinawakan. Nung kanyang hinawakan, lumuhod siya. My Lord and my God, ang sabi niya. Marami mga Kristiyanong ganun. Totoo nga. Totoo nga. Pinagaling na nga, nagbago na nga yung ating minamahal na kapatid. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Ang sabi ng mahal na Panginoon, mapalad yaong hindi nakakakita sa akin ngunit naniniwala. Mapalad yaong mga naniniwala na ang aking kapangyarihan ay sumasa kanila nung sila'y naniniwala. Dahil ang sabi rito, mga minamahal, hallelujah, itong mga Kristiyano na gusto nilang to see is to believe, ito yung mga Kristiyanong lumilitaw at lumulubog. Ito yung mga Kristiyanong mga kritiko sa lahat namang nangyayari sa iglesia. Sabay-sabay tayong pinagpala, binigyan ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Amen. Pinangakuan ng langit pagdating ng mahal na Panginoon. Kung manatili ka sa pagiging Tomasian, questionably ang iyong kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya dapat hindi ito pag-uugaliin ng mga Kristiyano dito sa buong katotohanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Huwag to see is to believe. Ang gusto ng mahal na Panginoon, believe is to see. Amen. Maniwala ka, makikita mo ang iyong pinaniniwalaan. Huwag kang maging Tomas. Absent kasi ng absent. Nagpupuri na dito, nagjo-joyful na, pinagpawisan na kami. Tapos na ang solemn, saka ka pa darating. Amen? Amen? Kung naghimala ang Malapayon, kung bumalik ang Malapayon sa joyful, wala na, nandun na kami sa Alapap, maiwan ka rito. Anong nangyari? Ba't walang gawain? Amen? Amen? Huwag kang maging Tomas. Huwag tayo maging Tomas. Ayaw ng mahal na Panginoon, itong isang dangerous, ang sabi rito, one of the dangerous group ng mga Kristiyano, mga beloved brethren in a local church. Second, the Judas group. Dito po sa Acts chapter 13, verse 40 up to 52, basa, kindly. Praise the Lord. Amen. Dito po sa Aklat ng Gawa, ang Kabanata 13, ang talatay 40 hanggang 52. 40 hanggang 52. Amen. Magsipag-ingat nga kayo na baka magsisapit sa inyo ang sinalita ng mga propeta. Tingnan ninyo, mga mapagwalang halaga, at mapaggilalas kayo, at kayo'y mga param, sapagkat ako'y gumagawa ng isang gawa sa inyong mga kaarawan. Isang gawang sa anumang paraay hindi ninyo paniniwalaan kung sasaysayin sa inyo ng sinuman. At pag-alis nila, ay kanilang ipinamanhik na salita sa kanila ang mga salitang ito sa Sabat na susunod. Nang makaalis nga ang kapisanan sa sinagoga, marami sa mga Hudyo at nangaging Hudyong masisipag sa kabanalan ay nagsisinod kay Pablo at kay Bernabe. Nasa pagsasalita sa kanila, ay sila'y hinimok na magsipanatili sa biyaya ng Diyos. At nang sumunod na Sabat, ay nagkatipon halos ang buong bayan upang pakinggan ang salita ng Diyos. Datapwat nang makita ng mga Hudyo ang mga karamihan, ay nangapuno ng kapananghilian at tinutulan ang mga bagay na sinilita ni Pablo at nagsipamusong at nagsipagsalita ng buong katapangan si Pablo at si Bernabe at nagsipagsabi, kinakailangang salitain muna ang salita ng Diyos sa inyo, yamang inyong itinakwil at hinahatulan ninyong hindi kayo karapat-dapat sa walang hanggang buhay. Narito, kami ay pasa sa mga hintil.
Sapagkat ganito ang pinag-utos sa amin ng Panginoon na sinasabi, inilagay kitang isang ilaw ng mga hintil upang ikaw ay maging ikaliligtas hanggang sa kahuli-hulihang hangganan ng lupa. At nang marinig ng mga hintil, ay nangagalak sila at diluwalhati ang salita ng Diyos at nagsisampalataya ang lahat ng mga itinalaga sa buhay na walang hanggan at lumaganap ang salita ng Panginoon sa buong lupain. Datapat inudyukan ng mga Hudyo ang mga babaeng masisipag sa kabanalan na may mga kalagayang mahal at ang mga mahal na tao sa bayan at nangagbangon ng pag-uusig laban kay Pablo at kay Bernabe at kanilang pinalayas sila sa kanilang mga hangganan. Datapat ipinagpag nila ang alabok ng kanilang mga paa laban sa kanila at nagsiparoon sa Ikonyo. Amen. Palakpakan natin ating mahal na Panginoon. Sabihin natin, ano po mang kaugnayan nitong ating binasang talata? Ito po yung missionary journey during Paul's visit sa Asia hanggang diyan sa dako ng kinalalagyan maminamahal sa Roma. Itong mga ating binasa, ang sabi rito, itong Judas group, hindi sila tumatanggap. Kung tumatanggap man maminamahal, lagi sila nag-iisip. Lagi sila nag-iisip na sayang yung mga ginagastos natin. Sayang yung ating binibigay. Ginagastos lamang sa wala. Dahil naalala niyo si Judas? Naalala niyo si Judas, maminamahal, lagi may dalang, purse. Naalala niyo isang araw na may isang babae na ginamit ang kanyang buhok na kanyang pinahira ng argwinko, yung pong pinakamamahaling pabango ang paa ng mahal na Panginoon. Nasabi ni Judas, mahal na Panginoon, sana itong yung pabango na yan ay dapat sana hindi na ibinuhos sa iyong paa. Bininta na lang sana natin yan para ang pera maitulong natin sa mga dukha, sa mga nangailangan. Ang sabi ng mahal na Panginoon, hangal ka, Judas. Ikaw ay nag-iisip lamang ng iyong pangsarili. Di mo ba alam na ang ginagawa nitong si Maria Magdalena ay ginawa niya na dahil ako ay paruroon na sa aking kalalagyan, ako'y ililibing na, ako'y ipagkanulo na, ginagawa na ang kanyang party. Na kung anumang nagagawa niya ngayon para ako bigyan ng pagpapahalaga na mahalagang bagay dapat pamanong kanyang gagamitin, ibinuhos lamang sa paa ng ating mahal na Panginoon. Amen? Dahil itong Judas group, ang sabi rito, maminamahal, basahin ninyo yan, andyan, they walk with you, but they have issues with you. When God begins to bless you, they are not happy. When things of great value are given to you, in short, they are jealous of you. Ang sabi rito, of your success. Ang sabi no, when elevation comes, they will say, we are poor in the church, but our pastor is just driving big cars. Ang sabi rito, they have serious issues. If your life becomes bitter and bitter, they talk at you if you don't care about the poor. Hear this, pastors. Anyone who is jealous about your prosperity in your local church, tomorrow he will betray you. Ang sabi rito. Bantayan daw ninyo itong mga Kristiyano na walang ibang pinupuna kundi yung mga Kristiyanong pinagpapala. Mga manggagawa, ang mahal na pastor, ang mga beloved babies, ang mga nangangasiwa, ang mga tumatayo ditong pinagpala na nagsisikap, kaya pinagpala. Katulad daw ni Judas. Kaya pala laging may purse, laging may bag, doon ilalagay yung 30 pieces of silver na ipagkanulo ang ating mahal na Panginoon, ibibinta ang mahal na Panginoon. Amen? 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 Ito yung mga ginagawa maminamahal, hindi ko ini-exempt. Ito'y may katotohanan. Hanggang ngayon ba naman maminamahal ang issue sa iyong abang lingkod? Sinisiraan ako din sa dako ng Palawan na ako daw ay may baril. Live ako ngayon, naririnig ng mga umaakusa sa akin. Ako daw ay may baril.
That was 1990s. Na nung araw, libangan lang namin yan dahil nagta-target range kami. Nagta-target kami doon sa dako ng ating lupa sa Alas Asin, sa Bataan. Kasama ko ang ating beloved minister folks during the time. Mga bata pa lang sila. Ay without knowing, maminamahal, talagang laro-laro lang. Alam nyo naman, naglalaro. At then alam naman na hindi, nag-aakalang bawal. Katunayan, maminamahal, minsan nga target kami doon, dala-dala yung mga debomba, dala-dala yung mga kung ano-ano. Ginagamit ito, maminamahal, para sirain ang iyong abang lingkod. Paikutin sa buong Palawan. Si Father Boboy, may baril yan. Ano ngayon kung may baril? Tinutukan ko na ba kayo? Tinutukan ko na ba siya? Tinutukan ko na ba yung taga-Palawan ng baril dahil may baril ako? At tapos na yung mga panahon na yon. Nung sinabi ng ating mahal na pastor na bawal magkaroon ng baril ang mga preachers, bawal magkaroon ng mga baril ang mga manggagawa, bawal magkaroon ng baril ang mga Kristiyano, sinunod namin ang sinabi ng mahal na pastor. Ang issue hanggang ngayon hindi patay. Buhay na buhay. Pero yung issue na ginagawa nila, 2, 3, 4 palang mga kabit, may asawa, mag-asawa ng iba, may mga kalaguyong iba, okay lang. Kahit nalalaman na ng miyembro, kahit nalalaman na ng mga mananampalataya, baliwala. Tingnan yung maminamahal kadaya. Ito daw mga taong ito ay mga Judas group. Mga Judas Iscariote sa iglesia na Manapayon. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Huwag kayong makihalubilo sa mga taong ito. Huwag niyong paniwalaan. Amen? Huwag niyong pakinggan sa watayin ninyo. Ito na ako na nagsasabi, bawal ang mga preachers magkaroon ng baril. Ako nagsasabing bawal, tapos may baril ako. Halugugin ninyo yung aking kwarto. Kung may makikita kayo, bibigyan ko kayo ng 1 million. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Puri ng ating mahal na Panginoon. Yung kanilang ginagawa para sirain, walang pagkakaiba sa puso at ideya na ginagawa ni Judas Iscariote. Ano bang ginagawa ni Judas? Di ba siya ipinagkanulo ang mahal na Panginoon? Kasama nga daw natin palagi. Kasama daw natin sa ating pananambahan, pero may espiritong pagkahudiyo o pagkahudas. Nabi nila, who does not pay? No. Who does pay? Si Judas ay talagang magbabayad. Nangyari ngayon, maminamahal, ang daming pinupukol sa kanilang kapwa, mananampalataya. Kapag pinagpapala, kapag sila daw ay talagang inaangat ng mahal na Panginoon, nagkaroon sila ng jealousy, nagkaroon sila ng grabing inggit. Amen? Di ba inggit yan? Bakit mo kainggitan ang mahal na Panginoon na pinagsilbihan ni Mary Magdalene? Amen? Bakit ka maiinggit? No, kung mayroong ipinupromote na mga kapatiran mula sa kanilang kalalagayan, itinaas sila ng ating mahal na Panginoon dahil nagtatapat sila. Amen? Pero yung mga nagsasabi ng kasiraan, sila yung pumupunta sa bahay at kumakatok, nagdadala ng sobre. Binibigay ang sobre, Martes ng gabi, kukunin ko yan. Para pagdating ng Miyerkules, wala nang maibibigay na ikaputandog. Biyernes, Huwebes pa lang, o Biyernes pa lang ng umaga, iwanan ang sobre at kukunin ko yan sa hapon ng Biyernes para pag mag-overnight, wala nang maibibigay sa gawain ng mahal na Panginoon. Ganon din pag Saturday. Ginagawa yan ng mga iilan. Ang tawag daw dyan ay grupo ng mga Judas sa iglesia. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya maminamahal, mag-ingat kayo. Ang ganda sa harap-harapan mo. Makipag-usap. Ang aming ordained preacher dito sa Calamian Group of Island. Ang aming ordained preacher sa Palawan. Pero pagdating, huwag kayo maniwala. Pagtalikod mo, huwag kang maniwala diyan. May baril yan. Pumupunta lang yan dito para kunin yung ating mga ministerial tithes, kung ano-ano mga issues. Mayroon siyang great issues para kasiraan. Hindi tayo pinapalaki ng ating mahal na pastor, beloved Mama Dear, na tayong magkakagatan sa isa't isa
tayo magsisiraan sa isa't isa. Dahil kailanman, walang espiritu ni Judas ang ating mahal ebanghelista at ang beloved Mama Dear. Amen? Amen? Sila, mayroon! Kaya kapag narinig mo yan, dito sa loob ng iglesia, iwasan mo yan. Kung kinakailangan, sawatain mo yan. Dahil kapag yan ay pahihintulutan mo, kapag yan ay kakalat, masisira ang iglesia ng mahal na Panginoon. Yung nagkakalat na yan, kasama ka, partaker ka, lahat kayo. Yun ang sinasabi ng Biblia, mahirap mag-akay ang bulag sa kanyang kapwa bulag. Hindi ka bulag, dilat ka, sawatain mo, pagsabihan mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Third, ang sabi rito, maminamahal, the Absalom's group. Dito sa 2 Samuel chapter 15 verse 1 up to 6, italon sa 12. Ito po, maminamahal, ay yung mga grupo na, ang sabi rito, you give them your pulpit to teach or preach, and he begin to see himself as like the pastor of the church. He believes he can teach and preach better than you. Ang sabi rito, when he preaches to prove a point that he is better than you. He won't even mention your name in his sermon. He walks besides you, but still the heart of the people. So that people will follow him. He will make people feel they are neglected in your ministry. He will tell people he is there for them, to help them anytime they need help. This one will be bitter in competition with you. He believes he will be a better pastor than you. Tomorrow, trust me, he will split your church. Ang sabi rito. Ito daw ang tawag dito ay Absalom's group. Pakibasa ang 2 Samuel chapter 15 verse 1 up to 6, then italon sa 12. Aklat po ni Kalawang Samuel, kabanatay 15, talatay 1 hanggang 6, talon sa 12. At nangyari pagkatapos nito, na naghanda si Absalom ng isang karo at mga kabayo, at 50 lalaking tatakbo sa unahan niya. At bumangong maaga si Absalom, at tumayo sa tabi ng daan sa pintuang bayan. At nangyari, na pagka ang sino mang tao ay mayroong usap na ilalapit sa hari upang hatulan, na tinatawag nga na Absalom at sinabi, taga saang bayan ka? At kanyang sinabi, ang iyong lingkod ay isa sa mga lipi ng Israel. At sinabi na Absalom sa kanya, tingnan mo, ang iyong usap ay mabuti at matuwid. Ngunit walang kinatawan ang hari na duminig sa iyong usap. Sinabi ni Absalom, bukod dito, o maging hukom sana ako sa lupain upang ang bawat tao na may anumang usap o anumang bagay ay pumarito sa akin at siya'y aking magawan ng katwiran. At nangyari na pagka ang sinuman ay lumalapit upang magbigay galang sa kanya, na kanyang iniuunat ang kanyang kamay at hinahawakan siya at hinahalikan siya. Sa 12, marahil ay titingnan ng Panginoon ang kasamaang ginagawa sa akin, at gagawan ako ng mabuti ng Panginoon sa sumpa niya sa akin sa araw na ito. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Sa madaling salita, maminamahal, itong si Absalom, ito yung anak ni David. Sinisiraan ang kanyang papa, maminamahal, yung kanyang tatay, ang kanyang hari, dahil gusto na niya napalitan. Kaya inaabangan niya, bawat may mga lalapit sa hari para magpa-counsel, para lutasin ang mga problema, andun siya sa pinakapintuan para kausapin na yung mga pupunta sa kanyang tatay. Ang sabi rin, mahal, kinakausap niya natin, kinukondisyon na natin niya. Ikukondisyon niya ang mind. Amen. Amen. Sa iglesia daw ng mahal na Panginoon, dito sa local churches, mayroon pong tinatawag ditong Absalom's group. Na ang mga pag-uugali ng mga Kristiyanong ito, maminamahal, ay dapat iwasan, dapat huwag pakinggan. Ayan na, maminamahal, tinitrin mo pa para magiging mangangaral. Pagkatapos, maminamahal, sisiraan. Pag sinabing, saan pagaling?
Galing sa San Carlos, galing ako kay Kuya Buboy. Ay, galing ka kay Kuya Buboy. Halika na, dito ka na. Maayos ang turo niyan. Dito ka. Akong makinabang sa iyo. Ang sabi rito, maminamahal, ito daw ang ugali ni Absalom. Hallelujah! Na kinukuha niya ang loob ng mga nasa sakupan ng kanyang amang hari, kinakausap para madaliin na siya na ang iluluklok para magiging hari. Nakipagkompetisyon sa kanyang amang hari. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nakipagkompetisyon sa pagtayo sa pulpito. Nang sabi nga rito, akala mo mas magaling pa siya sa pastor niya. Mas magaling pa siya sa ating mahal na pastor. Nangyayari po yan din sa dako ng Pampanga. Nung ako'y nariyan, 7 years. Merong isang preacheran. Abay, sabi ba naman, maraming maling turo ang mahal na pastor. Kinakailangan aking matuturuan para maituwid, maayos. Preacheran pa lang. Kapatid ng isang preacher natin ngayon. Pagdating doon, maminamahal, sabi na, pwede ba akong lumapit sa mahal na pastor para maturuan ko? Sabi ng mga nakapalibot sa mahal na pastor, bakit? Sino ka ba? Di ba, itinitirin ka pa lang na magiging preacher? Pagkatapos ganyan, ikaw na magtuturo sa ating mahal na pastor? Amen? Amen? Yan ngayon, maminamahal, na sinabi ng ating isang minister, nang sabi niya, lahat ng nawawala sa isang iglesia, anuman ang kasong kinasasangkutan niyan, saan man siya dalhin ng mga gawain, kung anong ugali niya sa kanyang pinanggagalingan, ganun pa rin ang kanyang ugali sa kanyang paruroonan. Pagdating doon sa kanyang paruroonan, pag hindi niya na, inaayawan niya na, dahil hindi siya kinikilala, hindi siya binibigyan ng pagkakataon, lilipat na naman yan. Kung anong ugali niya doon, yun pa rin ang ugali niya sa pangalawa. Ang sabi diyan, yan daw ang Absalom's group of brethren. Palakpakan po natin ang ating malaman. Grabe ang jealousy! Grabe yung tingin niya sa kanyang sarili na mas magaling pa siya sa mga nagtuturo sa kanya, sa kanyang pastor, sa mga nangasiwa sa kanya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng banal na kasulatan, iwasan ninyo ito, ingatan ninyo ito. Sabi nga ng Biblia, para daw silang tupa in clothing, pero kambing pala. Amen? Amen? Ang galing magsalita, sila lang ang magaling. Ang laging hindi magaling ay yung nangangasiwa, yung ating mahal na pastor, yung mga beloved babies. Pero kung tutuusin, binibigyan lang ng pagkakataon para tumayo sa pulpito bilang helps, para makatulong sa kanyang banal na gawain dahil no man is an island. Hindi kayang mag-isa sa isang tao, sa isang napakalaking isla. Itong napakalaking congregation na ito, hindi ko kaya. Kaya nga mayroon akong mga beloved elders na mga katuwang kasama, mayroon tayong mga manggagawa, mayroon tayong mga awit, mayroon tayong mga manunugtog, mayroon tayong helps dito. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil ayaw natin na magkaroon tayo ng ugali ni Absalom. Amen. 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 Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Medyo mabilis ang oras, maminamahal. Sinabi rito pang-apat, the Kuras group. Kura. Alam niyo po yung tatlo. Kura, Datan, at Abiram. Yung tatlong lumalaban kay Moses nung sila'y lumabas sa Ehipto at dinala sila sa Kanaan. Dito natin masusumpungan yan sa Numbers, chapter 16, verse 1 up to 3. Pakihanda po. Din talon sa 13 at 14. Din talon sa 24. Amen. At italon sa 28 hanggang 35. Ito daw po ang ugali ng Kuras group. Kindly, basa. Sinabi rito, this one will challenge your authority. He believes you are at the same level with anyone. He has issues with other church. Give honor to you. He will see you are honoring this man. He has issues when you give instructions. They were rebellious and dangerous because he sees you as someone who is at the same level with him. He believes everyone is called and everyone is anointed. So what is so special about you? Ang sabi rito, you are talagang level. Pareho lang kayo.
Ito maminamahal ang nakakatakot. Kindly, pakibasa. Kindly. Amen. Praise the Lord. Ganito po ang sabi. Si Korah na anak ni Ishar, na anak ni Kot, na anak ni Levi, 10 ni Datan at ni Abiram, na mga anak ni Eliab, at si Hon na anak ni Peleth, na mga anak ni Ruben, ay nagsikuha ng mga tao. At sila'y tumindig sa harap ni Moses na kasama ng ilang mga anak ni Israel na 250 prinsipe sa kapisanan na tinawag sa kapulungan ng mga lalaking bantog. Sa 3, at sila'y nagpupulong labang kay Moses at laban kay Aaron. At sinabi nila sa kanila, kayo'y kumukuha ng malabis sa inyo. Dangang ang buong kapisanan ay banal, bawat isa sa kanila at ang Panginoon ay nasa gitna nila. Bakit nga kayo'y magmamataas sa kapisanan ng Panginoon? Sa 13, munting bagay pa ba na kami ay iyong pinasampa sa isang lupain na binubukalan ng gatas at pulot upang kami ay patayin sa ilang? Kundi napapanginoon ka pa man din sa amin. Bukod dito'y hindi mo kami dinala sa isang lupain na binubukalan ng gatas at pulot. Ni binigyan mo kami ng manang bukid at mga ubasan. Dudukutin mo ba ang mga mata ng mga taong ito? Hindi kami sasampa. Sa 24, salitain mo sa kapisanan na iyong sabihin, lumayo kayo sa palibot ng tabernakulo ni Kor, ni Datan at ni Abiram. At si Moses ay tumayo at naparoon kay Datan at kay Abiram at ang mga matatanda sa Israel ay sumunod sa kanya. At sinalita ni Moses sa kapisanan na sinasabi, magsilayo kayo, sinasamo ko sa inyo sa mga tolda ng masamang taong ito, at huwag kayong humipo ng anumang bagay nila, baka kayo'y mamatay sa lahat nilang kasalanan. Gayon sila nagsilayo sa tabernakulo ni Kor, ni Datan at ni Abiram sa lahat ng dako. At si Datan at si Abiram ay nagsilabas at nagsitayo sa pintuan ng kanilang mga tolda, at ang kanilang mga asawa, at ang mga kanilang mga anak, at ang kanilang bata. Sa 28, at sinabi ni Moses, dito ninyo makikilala na ako'y sinugo ng Panginoon, na gawin ang lahat ng mga gawang ito, sapagkat hindi kinatahan ng aking sariling pag-iisip. Sa 30, ngunit kung ang Panginoon ay lumikha ng isang bagong bagay, na anupat ibuka ng lupa ang kanyang bibig, at sila'y lamunin, 10 ng buong nauukol sa kanila, at sila'y ibabang mga buhay sa Sheol, ay inyo ngang mapagkikilala na minungkahi ng mga taong ito ang Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Say, dito mo minamahal, maliwanag na hindi talaga natin tularan. Ano nang makikita natin? They want to grab the top authority. Ang sabi nito, they will challenge the top authority. Ibig sabihin, ang target nito, mahal na pastor, mga beloved babies, nangangasiwa, mga katuwang na ating inaasahan. Kaya, ito'y nakakatakot, maminamahal, ng mga pag-uugali, ng mga, sinabi nga rito, dangerous, ang sabi rito, dangerous and rebellious, dahil ito'y nakikilibil. Ito daw po minamalay, para bang, akong bahala dyan. Akong bahala dyan. O sige, ako na, si ako na ito. Palakpakan po natin ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Mayroong isa ditong pastor diyan sa Kalamian Group of Island na binigyan ng sample ng mahal na Panginoon. Sabi niya, magpasting ako ng 100 days. Kaya ko rin. Nagpasting siya. 40 days muna, another 40 days, another 40 days, di 120 days nga naman, 40 days. Nung matapos, sabi niya, pupunta ako sa malapastor para ilihans ko ang malapastor para ang malapastor lalakad. Magkrusada ako, ipakita ko sa lahat ng tao na yung ginagawa ng malapastor, magagawa ko rin. Nagkrusada, maminamahal, nagkrusada. Habang naka-book ang kanilang krusada, naglalakbay from one island to another island, papunta na sa pagkrusadahan. May dalang bigas, may dalang mga kahoy, lahat ng panluto, ulam, lahat.
dahil magkukrusada. Pagdating sa kalagitnaan, maminamahal, ng dagat, biglang namatay ang pastor. Biglang namatay ang pastor. Sabi ng mga membro, ano nangyari? Nagkataon lang. Nagkataon? Yun ang sinabi ng Biblia. Sabi ni Moses, kung ako'y propeta ng Diyos, kung ako'y sinugo ng Malapanginoon, bubuka ang lupa para sa mga taong ito. Ibabaon silang buhay. Kung hindi, hindi mangyayari. Kung anong sinabi ng propeta ng Diyos, nangyayari. Lahat ng buong lugar, tulda ni Datan, Abiram at Kura, maminamahal, bumuka ang lupa, nilamon silang lahat, nangamatay. Di napatunayan natin. May pruiba na tayo. May ebidensya na tayo. Bakit hindi natin paniniwalaan yung Diyos na ating tinatawagan at yung propetang tumawag sa atin para tayo imulat sa katotohanan? May mga ekstensyon ng mga anak nila, mga nangangasiwa, na habang pinangasiwaan kayo, hindi kayo pinababayaan ng Malapanginoon. Lagi kayong binibigyan ng kagalakan ng Malapanginoon. Sa tuwing tayo nagkakatipon, naramdaman ninyo ang presensya ng Malapanginoon. Tumutugon sa ating mga dalangin ang ating Diyos na ating sinasamba rito. Amen. Bakit natin pinaniwalaan ang mga taong ito? Ito'y nanggugulo lamang. Ito'y gusto lamang pumasok para magpapakilala. Nakikilala na ninyo sila. Kaya ngayon ang nangyayari, pag hindi na kaya, lalabas na ako. Goodbye kaligtasan. Ayaw ko nang maging preacher. Ayaw ko nang maging manggagawa. Ayaw ko nang maging mangawit. Ayaw ko nang maging manunugtog. Ayaw ko na. Sinong lugi? Sinong tama? Magbukas na tayo ng kaisipan. Kung tama sila, di na nanatili. Sila sana ang nandito para mangaral sa atin. Ayaw nilang mangaral dahil mayroon silang espiritu ni Kora, Datam at Abiram. They challenge the authority of those who are on authority. Mayroon po silang rebellious spirit. Mayroon po silang dangerous spirit. Huwag nating paniwalaan, maminamahal. Kaya nga sabi ng mga preachers ng Jesus Miracle Crusade, hindi pruiba't ebidensya ang ikaw ay membro ng Jesus Miracle Crusade, sumasamba Miyerkules, Biyernes at Linggo para ikaw ay magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Kinakailangan makita sa iyong gawa na ikaw ay naging masunurin. Ikaw ay sunod-sunuran kung anong sinabi ng pastor mo, nangangasiwa sa iyo, ng mga beloved babies, ginagawa mo. Kapag ginagawa mo mga bagay na ito, ikaw nga ngayon ay pinagpala. Tingnan mo ang iyong buhay. Tuloy-tuloy ang pagpapala. Silang nagre-rebuild, silang umaalis, silang gumagawa ng mga kaparaanan. Ano nang nangyari sa kanila? Ano nang nangyari? Tingnan yung mga buhay nila. Dati-rati, maminmano, sila maging masunurin. Sila tumatayo dito, pinagpala ako dahil sa aking pagbibigay. Pinagpala ako dahil sa aking patutuo. Pinagpala ako dahil ako'y dumadalo 3 beses isang linggo. Pinagpala ako dahil ang dami kong nailapit ang mga kaluluwa sa pana ng Malapanginoon. Ngayon, nasa na sila? Nasa kama na, bumalik pa sa lupa. Amen? Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Number 5. Number 5, maminamahal, ang sabi rito, ito yung Hams Group. Remember yung 3 anak, Siyam, Japet, at yung isa pa. Dito sa Genesis chapter 9, verse 21 up to 27. Itong Hams Group, maminamahal, this group will the one who expose your nakedness. Ang sabi rito, the day you find yourself in a shameful act, He will tell every day your weaknesses, and He will be happy to expose your disaster. Ito daw, maminamahal, yung mga grupo ng mga Kristiyano na nandoon sa Hams Group, na ultimo yung tatay niya nung ito'y nalasing at kung ano-anong ginagawa, siyempre lasing ka during the time, maminamahal, nung creation.
Wala pa namang batas doon na bawal uminom ng mga alak kung anuman. Nalasing yung kanyang tatay at ipinakita niya, binubulgar niya ang kahihiyan ng kanyang tatay. Itong si Ham. Pakibasa po, kindly. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Genesis chapter 9 verse 21 up to 27. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Genesis, Kapitulo 9, ang talata po ay 21 hanggang 27. At uminom ng alak at nalango, at siya ay nahubaran sa loob ng kanyang tolda, at si Cam at si Naaman ni Kanaan ay nakita ng kahubaran ng kanyang ama, at isinaysay ang kanyang dalawang kapatid na nasa labas, at kumuha si Sem at si Japet ng isang balabal, at isinabalikat nilang dalawa, at lumakad ng paurong at tinakpan ang kahubaran ng kanilang ama, at ang muka nila ay patalikod, at hindi nila nakita ang kahubaran ng kanilang ama. At nagising si Noe sa kanyang pagkalango sa alak, at naalaman ang ginawa sa kanya ng kanyang bunsong anak, at sinabi, sumpain si Kanaan. Siya'y magiging alipin ng mga alipin ng kanyang mga kapatid. At sinabi niya, purihin ng Panginoon ang Diyos ni Sem, at si Kanaan ay maging alipin niya. Sa 27, pakapalin ng Diyos si Japet at matira siya sa mga matira siya sa mga toldan ni Sem, at si Kanaan ay magiging alipin niya. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Itong si minamahal, itong si Ham, ito yung si Kanaan ngayon, yung ating nababasa na pinupuntahan na Kanaan, pangakong lupa. Ito minamahal, ini-expose niya yung kanyang tatay kung gaano ito kalasinggo, anong ginagawa ng kanyang tatay. Kanya itong ini-expose, pinapahiya. Nang sabi rito minamahal, hallelujah, sinabi sa kanyang mga kapatid na ang tatay natin, andun lasing na lasing, naguhubad na. Yung dalawang kapatid na si Japet at sino yung isa? Si Sem, kumuha ng balabal, tinakpan para lang maalis ang kahihiyan ng kanilang tatay. Tatay nila! Ito daw ang klase ng mga mananampalataya sa kasalukuyan na walang puknat, na kahit kahihiyanan ng kanyang kapwa mananampalataya, ini-expose niya. Kung totoo kang Krisyano, ang sugat ng may sugat, bulat-latin mo. Ang problema na may problema, ipagsasabi mo. Anong klase Krisyano ka? Kapwa mo mananampalataya yan. Bakit mo sisiraan? Palakpakan po natin mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Bakit? Nagtuturo ba ang iglesia ito ng kasiraan? Wala. Wala tayong tinuturong kasiraan dito. Kaya wag nating gayahin itong grupo ni Hams, maminamahal, na kahit ang kahihiyan ng kanyang pamilya, kahit kahihiyan ng kanyang ama, ng kanyang ina, ng kanyang mga kapatid, ay talagang kanyang ginagawa, alang-alang lamang sa para makikilala siya. Grabe. Sabi ko nung akin pong pinag-aralan itong araling ito, minamahal, sabi ko, grabe pala sa Biblia. Itong aking binanggit, 7 lang ito. Pero kung tutusin, napakarami pa rito. Amen. Atin lamang itong pinupokus dahil ito yung talagang grabe ng ginagawa na makikita natin sa local churches ngayon na ito po ang kinakasangkapan ni Satanas para ang mga Kristiyano ay ma-stir up, para ba maliglig, para talagang makita natin kung sino talaga yung tunay, yung mananatiling tunay, at kahit ano pang naririnig, nagpapatuloy sila, andyan pa rin. Ito yung mga Kristiyanong hindi matitinag sa kanilang pananampalataya, naniniwala at titiwala sa ating mahal na Panginoon dahil totoo ang ipinangaral sa kanilang ebangelista, ng ating mahal na assistant pastor, ng mga beloved babies, ng mga nangangasiwa sa atin, ng ating mga subordinates, amen, ng mga mangangaral, ating mga beloved elders, amen. Kapag nakarinig ka ng mga kasiraan,
Amen. Amen. Sabi ng isang worker, hindi ka natatakot din kay Kuya Buboy? Pinisurahan ako niyan, sinuntok ako niyan. Kung ano mga sinasabi, Paul ito maminamahal. Sa totoo lang, pwede ko silang kasuhan. Kaso lang, ba't natin kakasuhan? Kristiyano tayo. Pero ito, in-expose natin yung kanilang kabalbalan, kahibangan. Kinakailangan malaman mo na lahat ng mga naninira sa lahat ng mga tumatayo sa pulpito na pinapapangasiwa ng ating mahal na pastor, ingatan ninyo yung mga tao na yan, bantayan ninyo, isulat na ninyo, wag na ninyong lapitan, wag na ninyong paniniwalaan, wag na kayong makikihalubilo dyan, layuan na ninyo, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Dahil kung babalik ang pagiging demon possessed niyan, lagot na sila. Ito yung mga Kristiyanong, nung umalis sila dito, ang tawag sa atin mga dugyot. Mga dugyot ba kayo? Mga dugyot ba tayo maminamahal? Hindi, di ba? Sila ang dugyot. Inalis sila dito dahil sila ang dugyot. Palakpakan po natin ang ating malapay. Number 6, Gehazi's group. Dito sa 2 Kings chapter 4 verse 25, hindi yung maiksing na lang. 2 Kings chapter 4 verse 25 up to 37, pakihanda ang Luke chapter 10 verse 4. He is with you, but he will be collecting money from behind your back. He takes advantage that he is close to your pastor, beloved babies, to enrich himself. Ito daw po yung Gehazi's group. Itong si Gehazi, ito yung tauhan ni Prophet sino? Prophet Elisha o Prophet Elijah? Prophet Elisha. Pakibasa. Yan. Gehazi's group, he is with you, but he will be collecting money. Mayroon pong lumapit na mag-asawa, andito sa ating mabasa ngayon, lumapit, wala silang anak, nagpa-pre-over sa propeta na magkaroon sila ng anak. Nung nagpa-pre-over ang propeta, sabi ng propeta, bubuksan ng Diyos ang iyong bahay bata, magkaroon ka ng anak. Nung nilihans, ang sabi mo minamahal ng asawang babae, salamat sa malapay mong tunay kang ang propeta ng Diyos. Pagkatapos doon nag-conceive siya, ng anak siya, bumalik dahil yung kanyang anak namatay. Nung ang sabi na, ikaw rin ang propeta nagsabi sa akin na magkaroon ako ng anak, bakit bibigyan ba ako ng anak na mamamatay din lang? Kaya narito ako dahil gusto kong buhayin mo ang anak ko. Si Gehazi, inutusan ni Elisha, salubungin mo ang babae na Sunamita. Salubungin mo, dalhin mo yung tungkod ko at ito ang gagawin mo. Nung pinagawa sa kanya, minamahal, ipapato yung tungkod niya doon sa bata para ang bata ay mabuhay. Hindi nabuhay ang bata. Bakit hindi nabuhay? Dahil nag-isip si Gehazi, bayaran siya ng mag-asawang Sunamita. Nangungulikta ng bayad. Mayroong mga preachers na nangungulikta ng tithes and offering bayad. Pag nagpa-pray over, pupunta sa mga kung ano-ano mga gatherings natin, nagpapabayad. Hindi tayo nagpapabayad, libre tayo. Kung may inabot kayo na special blessing, blessing lang yan. Hindi yan bayad. Bukas puso na pagbigay ng pagpapala. Pero hindi tayo nagpapabayad. Si Gehazi, nagpabayad. Amen. Kaya nagtanong siya, bakit hindi nabuhay? Samantalang yung tungkod ni Elisha na pinapagamit sa kanya para mabuhay ang bata, hindi nabuhay ang bata. Sabi ni Elisha, dalhin mo dito sa loob ang bata. Pagdating sa loob, maminamahal, hiningaan ang bata ni Elisha. Yung dalawang kamay, yung bibig, parabang nag-mouth to mouth, maminamahal, at hiniling sa malapayon na magkaroon ng buhay ang bata muli. Nabuhay ang bata. Bakit, maminamahal? Marami tayong ipinanalangin na hindi dinidinig ng mahal na Panginoon. Dahil mayroong nag-aantay ng bayad. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya hindi dinidinig ng mahal na Panginoon dahil gusto nila, bayaran sila. Wala pong bayad ang kagalingan dahil ang Diyos ang nagpapagaling, hindi yung naglilihans, hindi yung pastor, hindi yung ordained preacher. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Basa,
Kindly, medyo malapit na tayo magtapos. Medyo tapusin natin ito. Balik abutin tayo ng alas 4. Amen. Pagtiyagaan natin, kindly. Amen. Dito po sa aklat ng Ikalawang Hari, ang Kabanatay 4, ang talati 25 hanggang 37. Sa gayoy yumaon siya at naparoon sa lalaki ng Diyos sa bundok ng Carmelo. At nangyari na makita siya ng lalaki ng Diyos sa malayo na kanyang sinabi kay Hezi na kanyang lingkod, narito, nandoon ang Sunamita. At tumakbo ka, isinasamo ko sa iyo ngayon. Nasalubungin siya at iyong sabihin sa kanya, mabuti ka ba? Mabuti ba ang iyong asawa? Mabuti ba ang bata? At siya'y sumagot, mabuti. At nang siya'y dumating sa lalaki ng Diyos sa burol, siya'y humawak sa kanyang mga paa. At lumapit si Hezi upang ihiwalay siya. Ngunit sinabi ng lalaki ng Diyos, bayaan siya sapagkat siya'y namamanglaw at inilihim ng Panginoon sa akin at hindi isinaysay sa akin. Nang magkagayoy sinabi niya, ako ba'y humiling ng isang anak sa aking Panginoon? Di ba sinabi ko, huwag mo akong dayain? Nang magkagayoy sinabi niya kay Hezi, bigkisan mo ang iyong mga balakang at tangnan mo ang aking tungkod sa iyong kamay at yumaon ka ng iyong lakad. Kung ikaw ay makasalubong ng sino mang tao, huwag mo siyang batiin. At kung ang sino man ay bumati sa iyo, huwag mo siyang sagutin. At ipatong mo ang aking tungkod sa mukha ng bata. At sinabi ng ina ng bata, buhay ang Panginoon at buhay ang iyong kaluluwa. Hindi kita iiwan. At siya'y tumindig at sumunod sa kanya. At si Hezi ay nagpauna sa kanila at ipinatong ang tungkod sa mukha ng bata. Ngunit wala kahit tinig o pakinig man. Kaya't siya'y bumalik na sinalubong siya at nagsaysay sa kanya na nagsabi, ang bata'y hindi magising. At nang si Eliseo ay dumating sa bahay, narito ang bata'y patay at nakahiga sa kanyang higaan. Siya'y pumasok nga at sinarhan ang pintuan sa kanilang dalawa at dumalangin sa Panginoon at siya'y sumampa at dumapas sa ibabaw ng bata at idinikit ang kanyang bibig sa bibig niya. At idinikit ang bibig sa bibig niya. At ang kanyang mga mata sa mga mata niya. At ang kanyang mga kamay sa mga kamay niya. At siya'y dumapas sa kanya. At ang laman ng bata ay uminit. Nang magkagayoy bumalik siya at lumakad sa bahay na parito na minsan at dumapas sa ibabaw niya. At ang bata'y nagbahing makapito at idinilat ng bata ang kanyang mga mata at tinawag siya ni Hezi at sinabi, tawagin mo ang sumamitang ito. Sa gayoy tinawag niya siya at nang siya'y pumaroon sa kanya, sinabi niya, kalungin mo ang iyong anak. Sa 37, nang magkagayoy pumasok siya, nagpatira pa sa kanyang mga paa at yumukod sa lupa at kinalong niya ang kanyang anak at umalis. Amen. Palakpakan po natin ang ating malapansi. In-explain ko naman, diniritso ko para maintindihan ninyo. Dahil gusto kasi ni Giasi, bayaran siya. Libre ang kagalingan galing sa propeta ng Diyos. Amen? Kaya hindi naging mabisa ang ating mga panalangin kung tayo'y binibigyan ng mga pre-request, andyan nakasulat, dahil lagi natin iniisip, may bayad, may bayad, may bayad, para tayong Giasis group. Ito yung mga nagbabahay-bahay, nasabi ko pa kanina pa, nag-iwan ng mga sobre, ang kakapal na mga mukha ng mga Tyson offering, ang talam sila'y may-ari. May gawain, huwag niyong ibigay yung Tyson offering ninyo sa bahay ninyo. May gawain, ibigay mo yan tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo. Kahit sino pang kakatok doon sa inyo, lalo na pag nalalaman na may malaki kang halaga na ibibigay. Dahil magre-retire ka, teacher ka, abogado ka, huwag kang basta-bastang magpapalapit. Isipin mo kung sino yan. Mga Gehasis Group of Christians yan. Palakpakan po natin ang ating malapain. Huwag ninyong paniwalaan. Wala yan sa turo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? Pangpito, last but not the least, Diotrephes Group. Kindly, paki-plus. Diotrephes Group. This one is too dangerous. He is famous in the church because he has power and influence and a voice among the people. Ito na ngayon, maminamahal, yung mga naatasan. Naatasan ng ating mahal na pastor, atasan ng mga beloved babies. It's either me or a preacher or an ordained preacher o yung mga napagkatiwalaan pupunta sa atin. Huwag kayong mag-alala. Anong problema ninyo kay Brother Buboy? Akong bahala dyan.
Pakibasa ang 3 John, kindly. 3 John 1, verse 9 up to 11. Kindly. Last 2 verses, 3 verses. Praise the Lord. Grabe daw ito, makapangyarihan sa church. Dahil makapangyarihan, impluensyado, at may busis ito, maminamahal. Ito yung, kumbaga, kayang hilutin. Kumbaga sa hari, rina, prinsesa at prinsipe, ito yung duki. Ito yung magsasalita, maminamahal. Speaker ito na, huwag kang mag-alala, akong bahala dyan. Kahit ano pang sabihin ni Kuya Buboy, ako nang sasangga dyan. Ako nang bahala ang ganito. Kindly, pakibasa. Amen. Dito po sa kalatang ikatlong Juan ng Kabanatay 1, ang talatay 9 hanggang 11, ako'y sumulat ng ilang bagay sa iglesia, datapwat si Diotrephes, na nag-iibig magkaroon ng kataasan sa kanila, ay hindi kami tinatanggap. Kaya't kung pumarian ako, ay ipapaalala ko ang mga gawang kanyang ginagawa, na nagsasalita ng masasamang salita laban sa amin, at hindi nasisiyahan sa ganito, ni hindi man niya tinatanggap ang mga kapatid, at silang mga ibig tumanggap ay pinagbabawalan niya at pinalalayas sila sa iglesia. Sa 11, minamahal, huwag mong tularan ang masama, kundi ang mabuti. Ang gumagawa ng mabuti ay sa Diyos. Ang gumagawa ng masama ay hindi nakakita sa Diyos. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. So, napakaliwanag ito, maminamahal. Amen. Amen. Ito na yung pinakamakapangyarihan. Wala ditong padri-padrino. Wala ditong malakas ako sa mga beloved babies. Malakas ako sa mga pastor. Malakas ako sa ating beloved Mama Dear. Nung araw nang nabubuhay ang ating beloved Mama Dear, daming lumalapit sa akin. Kuya, yung tulungan ako kay Mama para masabi mo. Sabi ko, matutulungan kita pero hindi ako magdedesisyon. Si beloved Mama pa rin. Yan lang may tutulong ko. May lapit kayo. Dahil iglesia ng San Fernando may problema laban sa iglesia ng Bataan, laban sa iglesia ng Bulacan, lalapit. Pagdating doon sa pinaka-iminungkahi namin na bumper, eto na si Diotrephes. Ang sabi hindi kami pinapapasok, di man lang kami makaporma. Grabe kanyang ginagawa. At talagang akala mo, mas matindi pa siya sa hari, matindi pa siya sa rina, matindi pa siya sa prinsipe at prinsesa. Pero ang sabi ng ating nabasang talata, pakiulit po yung versikulo 10. Pakiplas yung versikulo 10. Ang sabi, kaya kung pumarian ako, ay ipaalala ko sa mga gawang ganyang ginagawa na nagsasalita ng masasamang salita laban sa amin, ay hindi nasisiyahan sa ganito, ni hindi man niya tinatanggap ng ang mga kapatid at sila'y mga ibig tumanggap ay pinagbabawalan niya at pinalalaya sa iglesia. Mayroong gumagawa nito, maminamahal. Nakakaawa. Dahil ngayon, ini-expose tayo dahil gusto ng mahal na Panginoon, lahat ng mga Kristiyano ay puro ang isip, puro ang puso. Naging masunurin, walang reklamo, at hindi lang. Amen. Hindi sumusuwag, hindi naninipa, hindi tumatalikod kapag ayaw niya yung utos. Kaya maminamahal, ang sabi ko, we must have to appear unto the judgment seat of Christ. Sabi ng 2 Corinthians chapter 5 verse 9 up to 10, last 2 verses. 1 Peter chapter 4 verse 15 up to 19. Nakakatakot ito. Dahil ang sabi, judgment begins at the church of the living God. Magsisimula dito ang paghuhusga. Tayong lahat ay haharap sa hukuman ni Kristo. Dito pa nga lamang sa hukuman ng tao, makikita na natin ang kanilang mga kulay. Kasama sila sa 7 napaka-delikadong espiritu sa loob ng iglesia. Iwasan ninyo, alisan ninyo, ituwid ninyo, kung pwede, i-rebuke ninyo, kahit ordained preacher pa yan. Amen? Amen? Dahil hindi po nagtuturo ang mahal na pastor ng ganitong katuruan.
hindi nagtuturo ang ating beloved Mama Dear ng ganitong katuruan. Hindi po nagtuturo ang mga beloved babies ng ganitong katuruan. Ang kanilang tinuturo ay magiging masunurin tayo. Dahil lahat tayo ay haharap sa hukuman ni Kristo. Kindly, pakibasa yung last two verses. Bilis, kindly. Amen. Dito po sa aklat ng 2 Korinto, ang kabanatay 5, ang talatay 9 hanggang 10. 9 hanggang 10. Amen. Kaya't ang amin namang pinagsisikapan, maging sa tahanan man o di man, ay maging kalugod-lugod kami sa Kanya, sapagkat tayong lahat ay kinakailangang mahayag sa harapan ng hukuman ni Kristo upang tumanggap ang bawat isa ng mga bagay na ginawa sa pamamagitan ng katawan, ayon sa ginawa niya, maging mabuti o masama. Amen. Dito po sa aklat ng 1 Pedro, ang kabanatay 4, ang talatay 15 hanggang 19. 15 hanggang 19. Amen. Praise the Lord. Ngunit huwag magbata ang sino man sa inyo na gaya ng mamamatay tao o magnanakaw o manggagawa ng masama o gaya ng mapakialam sa mga bagay ng iba. Ngunit kung ang isang tao ay magbata na gaya ng Kristiyano, ay huwag mahiya, kundi luwalhatiin ng Diyos sa pangalang ito, sapagkat dumating na ang panahon ng pasimula ng paghuhukom sa bahay ng Diyos. O tingnan nyo ha. Darating daw ang panahon na ang paghuhukom, paghuhusga ay sa bahay ng Diyos. Sino bang bahay ng Diyos dito? Di ba tayong mga mananampalataya? Di po ba? Amen. Amen. Dito daw sa atin magsimula ang paghuhukom. Tuloy ang basa. At kung mauna sa atin, ano kaya ang wakas ng mga hindi nagsisitalima sa ebanghelyo ng Diyos? At kung ang matuwid ay bahagya ng makaliligtas, ang masama at ang makasalanan ay saan kaya magsisiyarap? Grabe. Yan ang nakakatakot. Yan ang nakakatakot. Kung tayo nga na nagsisikap ay bahagya pang maliligtas. Ano pa kaya itong mga rebuilding ito? Itong 7 ating tinatalakay. Saan ito pupulutin? Grabe, nakakatakot. Tuloy ang basa. Amen. Dito po sa 19, kaya't ipagkatiwala naman ng nangagbabata ayon sa kalooban ng Diyos ang kanilang mga kaluluwa sa paggawa ng mabuti sa tapat na lumalang. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Our God is a just God. Amen. Amen. Ang ating Diyos ay matuwid na Diyos. Hindi siya liko na Diyos. Ayaw niya na may bahid ang Kristiyano ng mga kaisipan na kahit kunti lang ni katiting lang. Kasi nga, sabi ng Biblia, a perfect church without blemish, without wrinkles, spotless, walang dungis, walang kulubot. Sila lamang magnana ng langit at buhay na walang hanggan. Walang naililingid sa harapan ng mga Panginoon. Lahat ay hayag. Hebrews chapter 4 verse 13. Nagtago ka sa ilalim ng yungib. Andun ka sa ilalim ng dagat. Kahit saan ka pa magtago. Silyado ka ng bakal. Ang bakal silyado ng yung anti-infrared na hindi ka tatablan. Yung gulong. Akala mo libre ka, hindi ka natatamaan ng nuclear bomb. Hindi ka natatamaan ng bala. Pero ang mata ng Diyos, tagus-tagusan doon. Sa lahat ng piniprepare mo, palakpakan po natin ang ating malapin. Wala kang may tatago. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Okay, mag-ingat, mag-ingat. Mula ngayon, walang pipigil sa inyo tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo nandito kayo. Pagtatapat ng pagbibigay, pamumuhay na may kabanalan kahit grabing init. Nagmo-moving up ngayon, maminamahal. Grabe kung todo kuliriti ang mukha, namumula na. Sa grabing kapal ng make-up, lipstick. Nag-aayos pa ng mga kilay kung ano-ano mga pinagagawa. Moving up lang. Ayaw pa natin maminamahal matakot sa Diyos. Ang ating tuloy kinatatakutan ay mga nangasiwa. Mali. Matakot ka sa Diyos dahil ang Diyos ang iyong kakaharapin doon sa judgment seat of Christ. Tayo po'y tumayo. Tayo umawit sa ating mahal na Panginoon. Awitan natin at mahal. Pusong dalisay ang aking nais. Nalikhain mo, Diyos, para sa akin.
pusong gelisay ang aking nais. Nilikhain mo, Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong itinitibok na ikaw ay parangalan. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Habang inaawit natin ang awiting ito, minamahal, sa ating mga beloved web class viewers sa YouTube at Facebook, merong 4 na reglamento ang kaligtasan na dapat inyong malaman. Diyan sa inyong kinalalagyan. Kung wala itong 4, umalis na kayo. Pumunta kayo dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dahil ito ang nagtuturo ng buong katotohanan. Dalhin ka sa langit, magmana ka ng buhay na walang hanggan. Unang-una yung pananampalataya. Kailangan magkaroon ka ng pananampalataya. Ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita. Ang mga bulag nakakakita, ang mga pilay nakakalakad, ang mga kituin ay nilinis. Hallelujah! Ang cancer, gagaling. Ang mga drug addict, papalaya. Mga hold upper, mga kriminal, baguhin ng Malapanginoon. Pag may pananampalataya ka, tatanggapin ka ng ating Malapanginoon. Pangalawa ay pagsisisi. Dahil ikay makasalanan, kailangan pagsisihan mo ang iyong mga kasalanan. Hindi lakang tao ay anak ng Diyos. Juan 1:12. Yaw lamang kumikilala kay Kristo na kanyang Diyos at hari ng kanyang buhay. Sila lamang binibigyan ng karapatan para magiging tunay na anak ng Diyos. At ang pangatlo, Acts 2:38, magpabautismo kayo sa tubig sa pangalan ni Kristo sa ipagpapatawad, sa pagpapatawad ng inyong mga kasalanan. Walang kapatawaran sa bautismo ng tubig na minamahal. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, walang kaligtasan diyan. Ang kaligtasan ay bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo. Ika'y mapapatawad at ang pang-apat, matatanggap mo ang kanyang Espiritu Santo. Kaya sa hapong ito, maminamahal, habang tinatanggap ninyo ang ating malapit na kataas ang inyong kamay, sa ating mga beloved visitors, kung nandiyan pa kayo, lapitan natin mga beloved choir members. Sumunod kayo sa ating mga panalangin, sabihin niyo, mahal na Panginoong Yesus, ako'y makasalanan. Salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na sa aking kinalalagyan palang ministeryo, hindi ito totoo. Dahil nandiyan ang 7 nakakatakot na mga pag-uugali ng mga rebellious na nakatala sa banal na kasulatan. Amang banal, naniwala ako at nagtitiwala sa iyo. Narinig ko ang katotohanan ng Ebanghelyo sa hapong ito. Kaya narito ako, isang makasalanan, lumalapit sa iyo. Tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at hari ng aking buhay. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Kahabagan mo po ako sa punang aking mamahal sa buhay. Tulungan mo akong magbago. Tulungan mo akong maging tunay na Kristiyano. Hindi ko nasumpungan sa aking kinalagyang iglesia. Sa pangalan ni Kristo na taga-Nazaret na aking tinanggap. Amen and amen. Opo, mahal na Panginoon, ang nagsitanggap sa iyo sa hapong ito, kahabagan mo sila. Isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan. Gawin sila tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Ito ang pasimulan ng kanilang paglilingkod sa iyo. Sa pangkalahatang panalangin ng aming kagalang-galang na Evangelista, Will Estrada Almeida, ito pong samot dalangin ko sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Brother Alvin, sa ating mga pangailangan, let your supplication be made known unto God. Sabi ng banal na kasulatan, idaing, ipaabot ninyo sa ating malapay ng inyong mga kahilingan. Nakikinig ang malapay nun sa mga sandaling ito. At ang buong pagkatatin binibigay sa ating beloved elder. Please, God bless po, beloved audience, please po yung bubuhay niyo.
Tayo po'y manalangin mga minamahal. Amen. Lahat ng ating mga kahilingan, mga daing, ipaabot natin sa ating dakilang Diyos sapagkat siya'y Diyos na mahabagin, siya'y Diyos na mapagpala. Kung ang kanyang buhay, kanyang ibinigay, walang anumang bagay mga minamahal. Amen. Hindi niya ipagkakait sa bawat sa atin mga minamahal. O dahil mapagpala namin Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi. Kabagan mo po kami patawarin, hugas sa linisin ng iyong banal na dugo sa krus ng Kalbaryo. Malapay noon, iba yung kalakasan, kalusugan. Aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, mahabang buhay pagkalumo po, malapay noon. Pagpalain mo po ang kanilang buong sambahayan, malapay noon. Pagpalain mo po, malapay noon, ang halahat na narito, malapay noon. Abutin mo po ng iyong mapagpalang kamay. Ayon sa kanilang mga pangailangan, malapay noon. Kagalingan sa karamdaman. Kawalan ng trabaho, malapay noon. Pagkaluban mo sila. Kalakasan, kalusugan, kapayapaan, kagalakan sa puso't isipan, malapay noon. Pagpalain mo po, malapay noon. Hallelujah. Sa pangkalatang dalangin namin pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus, aming inaangkin lahat ng katugunan sa aming mga panalangin. Hallelujah. Ating ipatong mga minamahal ang ating kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte ng may karamdaman. Banggitin po natin na isa-isa lahat ng mga karamdaman kung anumang meron tayo mga minamahal. Hallelujah. Banggitin muna natin, palayasin natin sa pangalan ni Jesus, mga demonyo ng mga karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, demonyo ng panlulupaypay, hallelujah, panghihina, panlalamig, demonyo ng kahirapan, rayuma, arthritis, cast out in the mighty name of Jesus. Be healed right now. Be healed right now. In the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Tayo po'y tumayo mga minamahal. Amen. Ang kininapo natin mga minamahal. Amen. Panampalatayanan natin na narito na. Tinanggap na natin yung ating pong mga kahilingan mga minamahal. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. At tayo tatalon, mga minamahal, 3 times, sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos. At tayo po, mga minamahal, amen, ay magdaraos po ng ating pong Holy Supper habang ipinamamahagi po ang katas ng ubas at ang tinapay, ating pong awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Isagri mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanan nagawa labang sa'yo. Nagtatapat, sumasamo, tumutulog sa harap ng banal mong trono. Lumalapit, hindi man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyayang kawan, kapatawaran sa'yo ay nagkakamit ko, o aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon, ang iyong hagdan
Jesus. Puri po ang ating pong pinakamamalakay. Kung ang lahat po ay meron na po mga minamahal, atin na pong simulan, mga minamahal, ang ating pong Holy Supper. Amen. Tayo po ay nagdaraos ng ating Holy Supper once in a month, mga minamahal. Amen. Ang ating Holy Supper, mga minamahal, ito po ang layunin ay alalahanin ang dakilang pag-ibig ng ating dakilang Diyos. Kung gaano tayo kamahal ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, na kanyang iniwanan ang kanyang trono. Siya'y Diyos na makapangyarihan sa lahat. Lumikha ng langit at lupa. Tayo kanyang mga nilalang, mga minamahal. Tayo nagkasala sa mahal na Panginoon. Subalit ang mahal na Panginoon ang gumawa rin ng paraan upang tayo tubusin sa lahat ng ating mga kasalanan, mga minamahal. Anumang pagpapala, meron tayo, mga minamahal. Huwag mong kalilimutan, merong Diyos na nagmamahal sa iyo, mga minamahal. Lahat tayo mahal na mahal ng ating dakilang Diyos. Kahit tayo nagkukulang, mga minamahal, sa ating pong pinakamamalapit, nariyan lagi ang mahal na Pinoon. Laging sagana sa kahabagan, banayad sa pagkagaling. Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kung ating babasahin sa aklat po, mga minamahal, ng Isaias 53, talatay 4, tunay na kanyang dinala ang ating mga karamdaman at dinala ang ating mga kapanglawan. Gayon may ating pinalagay siya na hinampas, sinaktan ng Diyos at dinalamhati. Ngunit siya'y nasugatan dahil sa ating mga pagsalansyang. Siya'y nabugbog dahil sa ating mga kasamaan. Ang parusa na tungkol sa ating kapayapaan ay nasa Kanya. At sa pamamagitan ng Kanyang mga latay ay nagsigaling tayo. Dahil sa pag-ibig ng mahal na Panginoon, gumaling lahat ng ating mga karamdaman. Nalutas lahat ng ating mga problema. Nagkaroon tayo ng kapayapaan sa puso't isipan. Yung mga hindi tinatanggap na sa lipunan ngayon, pinagpala na ng ating dakilang Diyos. Yung mga wasak na tahanan, muling binuob ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya aalalahanin natin yan, mga minamahal. Habang tayo'y nabubuhay sa mundong ito, huwag nating kalilimutan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang Holy Supper po, ito po ay sagrado, mga minamahal. Sa ating po mga minamahal na mga bisita, kung tayo po ay nabautismuhan na po, pwede na po tayong sumalo. Doon sa mga hindi pa nabautismuhan, subalit nagdesisyon na po sila ng magpabautismo after ng gawain, mga minamahal, pwede na po tayong sumalo, mga minamahal. At sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, siyasatin natin ang ating mga sarili, mga minamahal. Baka meron tayong galit sa ating kapwa, mga minamahal. Meron tayong hindi natin mapatawad, mga minamahal, na pag nakikita natin puwing sa ating mata, mga minamahal. Yung iba sa nasabi, sumusulak yung kanilang dugo pag nakikita ang tao ito. Matuto tayong magpatawad, mga minamahal. At matuto rin naman tayong humingi ng tawad, magpakumbaba, sapagkat ang Diyos na ating pinaglilingkuran, siya'y Diyos, mga minamahal, na mapagpakumbaba, mga minamahal. Lumapit tayo sa kanila, mga minamahal. Lumapit tayo, humingi tayo ng tawad, mga minamahal. Magpatawaran tayo sa isa't isa, sapagkat ang sino mang hindi marunong magpatawad, mga minamahal, hindi rin patatawarin ng ating Ama sa langit, mga minamahal. Tayo po'y manalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala ng Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo.
Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved and honorable evangelist, Pastor Willie Estrada Almeida, kami muling lumalapit sa iyo, Pinoon. Tumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, Pinoon. Saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Sa mga oras di po namin nababantayan ang mga sarili. Kabagan mo po kami't patawarin, hugas sa linis ng iyong banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Gawin mo kami, Pinoon, karapat dapat sumalo sa banal na hapunan. Sa pagkahalatang dalay na aming pong dearly and beloved and honorable evangelist, Pastor Willie Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hawakan po natin, mga minamahal, ang tinapay. Dito po sa aklat ng unang Korinto, sa kabanata ay 11, sa talatay 23 hanggang 24. Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinibigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Hesus, nang gabing siya'y ipagkanulo, ay dumampot ng tinapay. At nang siya'y makapagpasalamat, ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Kanin po natin, mga minamahal. Hallelujah. Hawakan po natin ang saro, ang katas ng ubas. Muli po sa aklat po ng unang Korinto, sa kabanata 11, talatay 25. At gayon din naman, hinawakan ang saro pagkatapos na makahapon, na sinasabi, ang sarong ito'y siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing kayo magsisiinom sa pag-aalaala sa akin. Inumin po natin ang sabay-sabay mo. Hallelujah. Maraming salamat, ating dakilang pag-ibig sa bawat isa. Hallelujah. Namatay upang tayo'y matubos. Yan ang katawang pinayubay at ang dugong dumigis para sa ating kaligtasan. Ang pag-ibig ng ating Panginoon. Siya namatay upang tayo'y matubos. Yan ang katawang pinayubay at ang dugong tumigis para sa ating kaligtasan. Para sa ating kaligtasan. Palakpakan po natin, mga minamahal, ang ating po pinakamamahal na Jesus. Pumalakpo po tayo man malakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Jesus. Amen. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Marlon Rivera, para po sa ating pong announcement. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating beloved Elder Brother Alvin Reyes sa
kanta po sa ating mga minamahal sa ating po Holy Supper. At sa oras ito, mga minamahal, amen. Patuloy natin pinapatas sa pupuri, pagluwalhati, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamalapit na susdobling paggalang. Pabati na isang magandang hapon sa ating beloved evangelist, Pastor Wildes Radalmeda. Lagi po natin lalala ang mabal tulong ng isang araw. Ating po minamahal ginagalang assistant Pastor Lina Smith.